never seen before. Don't feel the violence, don't hear a shout. Experience magic, come to the sound. With one constant from you. What you can do before we have it too. We are the movement, we want you to know that we are here and we're about to show. Just now the smiles to the world. To the world. And we smile to the world. We smile to the world. We smile. Now the smiles to the world. Sa tuyang tukaron, anong impormasyon pang kausugan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kanlambang na GNN ang Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 ng pagkaaga. Kaiba, senda kakamping Allen Riondanga asin kakamping Nick Notos. Ang Naga Ngunyan. Distribusyon kan mga driver's license na may 5 years validity pinanginutan kan ASEC kan LTO. Pinanginutan ni LTO Assistant Secretary Edgar Galvante ang pag-release asin pag-distribuer kan mga driver's license na may 5 taon na validity. Si Assistant Secretary Galvante ang nagbisita sa LTO office sa Naga kanagtalikod na simana kay Riba si LTO Regional Director Attorney Maureen San Luis Ruti. Ginibang una nalipot na programa na kunhain ng tabayanan kan mga kliyente. Yaunan presensya ni Congrista Gabriel Bordado Jr. kan Tercer Distrito kan Camarines Sur, Vice Mayor Nelson Negasiona, Consyal Elmer Baldimoro, Councilor Lito del Rosario, mga Regional Director, ikan sa Manibaibang Distrito asin Reyon. Si Councilor Elmer Baldimoro, iyon enrot na nakapagpaproseso kan sa iyang driver's license na may 5-year validity. Inabot ini in 4 minutos asin 17 segundos. Sa entrevista kan ang Naga Ngunyan News kay LTO Regional Director Attorney Maureen San Luis Ruti asin man Assistant Secretary Edgar Galvante, 5 years na po ang lisensyata ko niyan. As in, na po itang plastic license. Kaya po napapasalamat kita kay General Galvante. Tapos siya po talaga nag-push na madala yan again. Personalmente siya po ang nag-distribute mo niyan. Taga na po siya para manabikulano. Itong kikagawad Baldimoro po, encoding and printing nasa 4 minutes and 17 seconds. Mabilis man si machine ta kundi kung gulping pila, mahalis na sa pila. Kaya siguro po ina-announce ko na matrabaho kami lang pa sa 5 o'clock, hindi ang pasinda, asin mabukas kaming Sabado. By attending this rollout of the 5-year license card. Sa ngayon, itong Naga, licensing, pati yung Iriga at saka Legazpi, no? Mag-umpisa na yung pag-issue nila ng 5-year license card. Gusto nating lahat, yung buong Region 5, hindi lang dito. Kaya, hindi sabay-sabay dumadating yung equipment. Kaya we distribute this as the equipment arrives. No? Kaya siguro, makakumpletong lahat na ito before December, makakumpletong lahat. Sa rupa sa importanteng kalakawan kan grupo kan LTO, iyo ang pagkakaigwa ng Memorandum of Agreement signing sa pagultanan kan Department of Education, LTO, asin mga eskwelahan para man sa STRAT program o Students Today, Road Users Tomorrow na kung hain itutukbo ang road user safety sa curriculum kan mga estudyante, lalo pa tayo naman yung module para hindi. Mismong si Assistant Secretary Edgar Galvante asin Attorney Maureen San Luis Ruti ang nagpahayag kaini sa Naga Ngunyan News.
MOA signing tungkol sa gagawin nating yung pagtuturo, pagre-remind ng road safety sa mga estudyante. Binuo yung module ng DepEd Region 5 at saka LTO at saka iba pang yung Ateneo, iba pang educational institution, mga guro, principal, supervisor, para i-remind uli yung ating mga estudyante on how to observe road safety. Kasi mga aga nagpirma po kita ng MOA with DepEd at Ateneo para po sa integration kang road safety into the school curriculum. Para sa Naga News, Mayra Revilla. Children's Month Celebration nagsikad na, mga programa kasado na. Nagsikad na nagtalikod na Sabado ang Children's Month Celebration ngunya na Nobyembre. Isinabay sa opening iyo ang lakaw para sa mga kaakian. Pinanginutan ni Alcalde John Bongat asin mga opisyal kan syudad kan Naga. Kasado naman ang mga programa sa loob kan bulan kan Nobyembre. Ipaghiras ni Konsehal Elmer Baldimoro, Chairman kan Committee on Children sa Sangguniang Panglungsod, ang aktibidad kan mga kaakian. Pigibo po itong lakaw para sa kaakian. Ito po yung kick-off activity para sa National Children's Month. Napagpapisiparan kang manlalain na barangay at yung mga organisasyon na nagsusuporto sa mga programa sa kaakian. Kaya naok na po kita na masinga ni tayo maray si panahon area man po kiraray si participation at suporta kantong mga partisipante sa nakaaging lakaw para sa kaakian. Para sa Nagang News, Jeff at Chas. Bilang pagmidbid, komendasyon sa mga senior citizen city officials, iginawan. Tinawan ning komendasyon kan konseho sa paagi ning sarong resolusyon ang mga senior citizens officials na nagturukaw bilang mga opisyal kang syudad. Siring kan city councilors, busy alkalde asin alkalde. Aldaw ning Lunes pagkatapos ng flag ceremony, itinao ang nasambit na komendasyon. Ang syudad kan Naga sa paagi ni Alcalde John Bongat pati ni Vice Mayor Nelson Ligacion asin mga opisyales ang labi-labi ang pagtaon ng importansya sa mga senior citizen. Sa Facebook account ni Alcalde John Bongat, pinasalamatan niya ang mga city senior citizens officials arog nin the senior citizen Mayor Luz Estrella kan Barangay Mabolo asin senior citizen Vice Mayor Armando Bulima kan Barangay Balatas. Pinasalamatan niya ang mga ini sa oportunidad asin pagkakataon na sindadurungan na makapagserbi sa mga Nagenyo. Para sa Nagang News, Allen Riondanga. Nagkakapirang isyu asin problema kan mga kaakian na sinhobine sentro kan privilege speech ni Konsehal Elmer Baldimoro. Sa pag-obserbar kang National Children's Month ang ngunya na Nobyembre, nagkakapirang isyu asin problema ang naisaysay ni Konsehal Elmer Baldimoro, Committee Chair kang Children's Welfare sa Konseho sa nangyaring regular session kan nakaaging aldaw na Martes. Kabali na digdi ang pagkakasabit kan mga minor sa illegal drugs asin ang iba na papreso asin ang masaklap iyang nagiging biktima sinda ning panggagadan o pinag-aapod na extrajudicial killings. Huli sa isyong ini, ang temang ninataon para sa Children's Month, iyo po ang bata iligtas sa droga. Susog sa privilege speech si Konsehal Baldimoro. In today's Philippine scenario, the existence of abuses against the rights, welfare, and dignity of children is constantly increasing, and it is really alarming. Thus, we really need to enforce the established policies and programs that aims to address these issues. But I must say that there is still a greater need of our special and intensified attention and utmost concern. The city government of Naga joins the entire nation in this celebration through the conduct of various developmental activities deemed necessary to lay emphasis on the significance of the aforementioned event. An advocacy walk dubbed as Lakaw para sa Kaakian was held last November 4, 2017 at Plaza Quezon, which served as a kick-off activity of the celebration. It shall commence with the city mayor's State of Our Children's report and awarding of the search for the most child-friendly barangay on November 24, 2017. My dear colleagues in this August chamber, today is one of the 30 days that our country solely dedicates for our Filipino children. It is my sincerest wish that when the time comes, when all of us are old and gray, the same children who stood up today and promised to uphold and protect
their rights and welfare will be in this chamber and possibly deliver the same speech on this very same month. But this time with much fulfillment in their hearts, for they no longer have to picture similar faces of children oppressed by poverty and injustices. This month is National Children's Month. Let us celebrate for our children and take special heed of their needs and rights as we go about our duties as legislators, as leaders, and as citizens. Mabuhay ang kaakiang Lagenyo, mabuhay ang kabataang Pilipino. Ngunyan na Children's Month, dakol ni mga nakalinyad ang programa para sa mga kaakian asin jóvenes na matauning dakulang kaugmahan sa mga ini. Ang lokal na gobyerno kang Naga kan Sabado pinagpunan ang saro sa programa, ito ang lakaw para sa mga kaakian na pinag-atenderan kan sa tuyang mga city officials sa pangingenot ni Alcalde Jan Bongat. Para sa Naga Ngunyan News, JB Jeremias. Sa pagpaurog kan serbisyo, bagong irahay na opisina kan salud asin nutrisyon, pigbindisyonan na. Sa pangenot ni Alcalde Jan Bongat, asin ni City Health Officer Vito Borja, pigbindisyonan na ang bagong irahay na opisina kan salud sa syudad kan Naga. Antes ang blessing, ginibungo na ang banal na misa sa mismong edifisyo. Ikinaugma kan alkalde ang aktibidad na ini lalo na tamas mahiwas na ang lugar kan Naga City Center for Health and Nutrition. Ipigharasman kan alkalde kung anong mga serbisyo ang makukuha sa center urog na sa salud asin nutrisyon, pati na ang pinaghalian kan pondo sa pagpairahay kay ini. Unang naguraran tangon niya yung Naga City Center for Health and Nutrition. So, nailin tabaga na ang mga nakaaging mga taon, ipagyo talaga ang City Population Office. Tapos, hindi pa mapiglagi itong Naga City Dialysis Center, makito sa mga taga-Naga in partnership with a private dialysis provider. Tapos siya amaligi ang midwifery kang City College of Naga and the Department of Health field office sa probinsya, malagmali din ng opisina sa taas. So, talaga magiging sentro siya kang health and nutrition palabot sa serbisyo ng gobyerno lokal ng siyudad ng Naga. So, pag ang publiko, anong ibang dugumanan kung manood sa health and nutrition, hindi na mismo sa building. So, paano ni Pink Finance kang siyudad? Nakakuha kita ng grant ayon sa Department of Health, 5.6 million pesos. Tapos dinagdagan man kang siyudad ng similar amount, counterparting. So, kaya nahaman ini yung expanded City Health Office and City Population and Nutrition Office. Although day pangaling gayo tapos yung dikit, pati itong sa DOH office, pero iyan ang pinaka-konsepto ko ini na maging centralized ang delivery of services pag-abot sa health and nutrition. Itinugang pa kang alkalde na nag-refer man ang City Health Office urog na sa ibang mga kaso sa kamugtakan kan salud. Tapos pag di kaya kang City Health Office, pig-refer siya sa kung minor cases, pag taga-lower barangay sa Naga City Hospital, pag upper barangay sa Naga City Infirmary. Ngunyan, pag di kaya kang primary healthcare services kang Naga City Hospital, tapos kang City Infirmary, pig-refer man sa Bicol Medical Center, nawaman lang sa Bicol City Health Office. Para sa Naga Ngunyan News, Allen Riondanga. Iskulat donation pighurot kan DepEd Naga sa gobyerno lokal. Pighurot kan DepEd sa lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga, nagabos na lote na kinatutugdukan ka mga public schools na mai-transfer ang titulo gikan sa gobyerno lokal pasiron sa DepEd bilang donar na lote sa nasambitan ng ahensya kan Martes. Sinabi ni Vice Mayor Nelson Legacion, ipinaabot ng Committee on Irrigation sa Sangguniang Pangunsod ang surat o kahagatan kan DepEd Naga na idunar na kan lokal na gobyerno ang lote o daga na pagrurugaring kan siyudad na presenteng kinamumugtakan
ka mga public schools. Ngaring ang ahensya na ang dagos na mag-iskusar kay ni asin magdevelop. Basado kaya sa pinaluwas na memorandum kan DepEd Central Office, kaipuhang mapakaray ang gabos na kinatutungbukan ka mga school buildings kang ahensya. Asin daing maging problema ngapit na panahon ang daga kung kaya ngunyang pasana. Asin daing maging problema ngapit na panahon ang daga kung kaya ngunyang pasana, dapat na ining pakarayon. Sinabi ni Vice Mayor Nelson Legacion na pwedeng paboran ang siring na kahagadan kan Department of Education kan gobyerno lokal urog na para man ini sa kapanan ka mga estudyante kung kaya sa lado nila sa konseho posibleng maaprubahan ini tulos kung mayo mang mahiling na problema nga rin maproseso ang pagdunar ka mga lote kan mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Si request po kan Department of Education na sigabos na lote na kinakatugdukan kan mga eskwelahan digdi sa laog kan syudad Naga, which are still in the name of the city government of Naga, be donated to the Department of Education. Pigapunan ko po unyan pa lang si sa tuya pong Assistant Division Superintendent, si Mr. Manny de Guzman, manunungod sa pinakarason kung taano ito may siring na request. Baad niya ako may rason ka mo na dahil nakasurat duman sa letter request. Ang sabi po niya, pinakaprograma po dahil ini kan Central Office kan Department of Education na pakarayon sigabos na mga dokumento siguraduhon na andaga na kinakatugdukan kan eskwelahan under the Department of Education is really titled or kaya registered in the name of the Department of Education. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulida. Resolusyon na nangapudan ki DOTR Secretary Tugade para magkondusir ng konsultasyon sa konstruksyon kan PNR pasado sa konseho. Kinumpirmar ni Councilor Lito del Rosario na naipasad na ninda sa konseho ang sarong resolusyon na nangapudan ki DOTR Secretary Arthur Tugade na magkondusir ng multi-stakeholders consultation na may pagkaaram sa konstruksyon kan PNR o Perucaril. Nagkikirumduman na nagkaigwa ng Bicol Express Modernization Forum na nagtalikod na simana asin natukadigdi ang pag-utang na naabuton 175 bilyones de pesos duman sa China na yuman ang mamamahala sa gabos na aspeto kan patrabaho. Siring man ang mga pahayag ni DOTR Assistant Secretary Cesar Chavez na bago ang gabos, bagong rehabilitasyon kundi bagong konstruksyon, bagong bagon, bagong riles asin gabos bago. So sa session po, regular session kan sa Gudang Palusod, pigpasarin po ang sarang resolusyon na sinurat po ni Attorney Maris Rapid, City Councilor Attorney Maris Rapid Arroyo, na nangangapunan po kay Secretary Arthur Tugade ng Department of Transportation na magkandak po ng multi-stakeholder consultation, lalo na po yung sa Bicol, with regards po sa implementation ka nitong PNR modernization. Dahil po nagkakontrang sa ganyan pa lang sa bundi. Kaya na po ang tumihilin itong very disadvantageous sa practical mga Bicolano. Yung po itong patutang sa China na 4% ang interest rates, whereas ang overseas development 2%, 2%, I stand corrected. Whereas ang overseas development assistance na pig-offer ng Japan is only 0.25. So, grabe pong maraming disparity. May parehong offer, parehong modernization plan, parehong rota, parehong number of kilometers, parehong technical description, pero ang tendency is really go to the one proposing a higher interest rates. So yun po yan ang gustong malinawan para tenor kami ng resolusyon. And yun pong resolusyon na ni sana po makaabot tulo sa opisina ng DOTR. Sigon kay Councilor del Rosario kung sibot si Tugade, pwede man magpadarakan sa iyang representante. Pero po, alam mo, sibot po siya bilang cabinet secretary. Siguro po, one of his alter egos ang pwedeng mag-facilitate, mag-convene kang meeting. Baka rin po ipaliwanag. Yaw po naman sa resolusyon sa mga hapot na dapat kung saan masimbagan kang DOTR. Lalo na po
Igo po ibing stake ang NEDA, no? National Economic Development Authority and Regional Development Council Pamilya. Nagtuon yung reaksyon si Councilor Del Rosario dapit sa mga kahagadan na public-private partnership ang klasikang katrabaho alagad haloy-haloy ng panahon na puro sa naplano asin ngayo ng realisasyon. Advantage kumbaga sa China naman is very aggressive siya. Kumbaga pag-iwiling mo itong sawang Silk Road, nag-try itong mag-connect sa may area kang near Europe, Southeast Asia, so kumbaga sa mga vision man ini kang present leadership ng China is magtabang sa mga ibang mga nasyon. Although sa parte ka po kang Pilipinas, ibang paghiling pa kanita, baka po may silo ni baka po may silo ining dahil lalo po ang figure line ining sa South China Sea, itong Spratly Islands na ito yung mga question na legal, so yun po yan. Pag pigagi mo po kaya sa PPP, magkaiba po ang PPP kung ikaw po tulos ng taker, kung ikaw po tulos ng sarong nakulaw na kumpanya na willing na magluwas ng kadakulaw na maray na kwarta para po sa project na araw kani. Kadakol po mga successful na PPP project sa Pilipinas. For example, yung pong Tiplex, yung Tarlac, yung pong tollways po dyan sa TPM Tiplex. Ini pong South Luzon Expressway. Ini pong pagpalibot ng pinapwede sa Laguna Libay. Yan po PPP project po yan. And the other yun mga dara po ng projects pa na baka ini pong MRT, LRT pag-iwan ng common station, baka ipubi. Kaya lang po, kung mayo po kita ng investor talagang dakula na hali sa luwas, medyo madidipisilan kita. So baka yun po ng sarong advantage kang ang leaning pasiring duman sa may gusto magawang tulong sa direct investment. Yun lang yan, siguro pag-iisip nila na mas maray na lang kawanta-manta, mayo ng choice ang Pilipino, pero argan pag-iisip nila. Pero pangit po yan sa setup na. Magkikinumduman ba na si Vice President Leni Robredo ang sa nagkaiguan ng pagdudua-dua sa proyekto? May question siya na bukasan ini sa ibang option. Arukan public-private partnership, hulit ako niyo utang gabo sa China ang kantidad 175 bilyones de pesos. Baka pierde ang Pilipinas asin mahulog sa inaapod na debt trap. Para sa Naga News, Mayra Revilla. Para sa mas marhay na pagmantiner kan kalimigan kan Naga, mga bagong garbage truck, binakal, pagbindisyon, ginibo. Ginibo na ang blessing o pagbindisyon kan mga bagong dump truck na binakal kan syudad ni Naga. Tanganing iyo ang gamiton sa paglinig sa kabilugan kan syudad. Sa entrevista kan Naga News si Engineer Joel Martin kan Solid Waste Management Office o SWMO, gulan pa kan Abril ginibo ang bidding asin yun yan na realisar na ang mga ini. Ini po mga dump truck big bid po ini pero sometime April. Siya po kaya pinakabaratong pagtaong presyo nasa 2.9 pero ito kung baya ko napapasa. Mga power truck model po ini non-fill ready na mga dump truck, mga 10 to 16 cubic siya kung papanoon ta mga 16. Ang regular na karga niya mga 10 cubic siya. Apat po ini yung 10 to 16 cubic capacity. Saro kung mini dump truck na ang capacity 4 to 5 cubic. Saka po duwang service vehicle na magagamit po pang syudad para po duman sa pag-asikaso kung sigabos sa mga appeals ng syudad asin po sa mga request ng barangay. Ini po after kaniyong blessing, after kaniyong turnover, gagamitin mo na po ini para po makadagdag sa fleet na kaipuhan ka. Next year po kung tutubutan pa kita, nakaprograma kita sa last ng tunong taon. Igwana naman po kita ng another 4 sets ng mga dump trucks. Mga landfill ready manggiraray para po bago mag-construct po yung landfill ready na kita kasi kung na gamit na kaipuhan. Para sa Naga News, Jeff at Chas. Pag-issue kan plastic driver's license, igsibog kan LTO Naga tuyong Sabado.
Pigsibog kang LTO Naga Sub-Office ang aldaw para sa rollout o pag-release ng mga 5-year validity driver's license plastic cards muli kan ruso na maray na volume ka mga kliyente. Sa pahayag ni Mr. Nero D. Claro, ang Supervising Transport Regulation Officer kang LTO Naga, na pagdesisyonan kan sa idang opisina nagibong aldaw na sa naning Sabado ang pag-asikaso asing pag-roll out kang mga backlogs kang 5-year validity driver's license. Rason kang LTO Naga, talagang gusto ang mga tao para makakuha kang nasampitan na lisensya na daig na kaya nindang iakomodar gabos, uli kang pirang limitasyon sa personahes, oras asing ekipahe o computer na iyong nag-iipinta kang plastic card driver's license asin apektado ang sa indang daily transactions arog kang pagre-rehistro ka mga vehikulo asin mga makurua ng bagong lisensya. Sigun kay Claro, saro sana ang masininda na ginagamit sa paggibo kang i-release na 5-year valid driver's license para duman sa nag-renew kan sa indang lisensya poong Disyembre 2016 sa good presenting bulan na sa pagproseso pa sa nakaini ng bansarong kliyente inaabot na ng pirang minutos. Kaya pinagdesisyonan indang sa aldaw na sa naning Sabado ang pagproseso asin pag-release sa mga makuha ng 5-year valid driver's license. Para sa Naga News, Joel Sudina. Isyu sa Philippine National Railway Modernization Program piglatag man ni Konsehal Julian Labadia Jr. sa regular sesyon. Nagkakapirang mga isyu ang nakapato sa Philippine National Railways Modernization Program kan presenting administrasyon ang pinaglatag ni Konsehal Julian Labadia Jr. sa nangyaring regular session sa paagi kan sayang Frederick Speech. Enot na nasambit ni Konsehal Labadia iyo ang planong pag-utang kan gobyerno Pilipinas sa gobyerno kan China sin Hapon para sa rehabilitasyon na namandang ini kang PNR. Sarong issue ang lang ang pinihuling ko duman, though kadakol issue, Mr. Chairman. Duman sala sa issue kang loan sa China and loan sa Japan. Ang sabi po, ang loan sa China is 2% and ang loan sa Japan government is 0.5%. By the figure alone, malinaw pong maray na ang 2% is bigger than the 0.5%. Pero may pigsasabi po si Undersecretary Chavez na itong about sa cost of money. Pero maski po sa hiling mo ang hilingon ang cost of money, ang 2% halang kauman giraray sa 0.5%. In figures, Mr. Chairman, ang 151.3 billion na kantidad para magibo ang PNR na rehabilitate or ma-modernize, ang ibig sabihin ng 2% is 3.026 million ang interest kada taon. Kumpara po sa Japan government o sa ODA na 0.5% na 756 million sana. Nakulangan po ang diferensya. Kaya importante sana na ipaabot sa opisina kang DOTR na i-reconsider nila yung loan sa China considering ang masapo kani kitang mga taga-Bicol. Ikaduwa yung pangapunan ni Konsehal Labadia kay 3rd District Congressman Gabriel Bordado na tawan man ng atensyon sa Kamara ang isyong ini sa PNR na numero 1 makikinabang iyo po ang mga taga-Bicol. Sigun kay Konsehal Labadia, kuta na sa Frederick Speech man ni Congressman Bordado sa Kamara, dapat tukaron man ang isyong ini. Hagalon na po sa tuyang representante duman sa Kongreso, si Honorable Gabi Hidalgo Bordado Jr., na ang pang-14 niyang privilege speech iagi niya naman sa pagtukar kang issue sa loan kang Philippine National Railways. Para sa Naga News, JV Hermias. Estratehiya itutulod ng technical team para sa mga drug surrenderies tinukar sa Peace and Order Council meeting. Tinukar ka nakalihis na Martes sa POC meeting ang mga estratehiya na pwedeng itulod kan technical team sa mga drug surrenderies. Ini base sa kasuguan ni Alcalde Jan Bongat. Sa ginibong POC meeting kan Aldo na Martes, si PSO Acting Executive Director Rene Gumba iyo ang temporaryomenteng naging presiding chair. Sa paagi kan sa iyang report, ipigpaabot niya ang kasuguan ni Alcalde Bongat para sa mga estratehiya sa paagi man kan screening process kan Departamento kan Salud asin DILG.
Sa paaging ini, aaramon kan technical team kung anunaan mga kamugtakan kan mga surrenderers asin ika-categorize kung sain sinda na dibilang sa mild, moderate o severe case. Mientras tanto, magkakaigwaman ning manlaylay ng mga aktibidad ang grupo. Yaon ang intervention kan City Dangerous Drugs Board, kan CAT Force asin iba pang mga ahensya. Magkakaigwaman ng mga aktibidad ngunyan ng Nobyembre, arog kan DILG orientation kan masamasid o mamamayang ayaw sa anomalya at mamayang ayaw sa droga, color fun run, barakadahan kontra droga kat talent, short film competition, asin stakeholders drug summit. Siring man, nagtauman kan sa indang regular report ang TNP, CIDG, PDEA asin iba pang ahensya na miyembro kan Peace and Order Council. Para sa Naga News, Allen Rayondanga. Mga diretsos ng mga PWDs asin mga lay na nagpupurtihir digdiin pigtukar sa sarong seminar. Sentro kan seminar na ini ang pigkondisir kan aldaw ni Miyerkules sa syudad ni Naga. Ang mga lay na pupurtihir sa mga diretsos ng mga PWDs o may mga kadiinan sa lawas. Kabali na digdi ang employment rights ng mga PWD o ang oportunidad sa empleyo. Pagkakaigwan ng express lane para sa inda sa mga establishmento asin ahensya ni gobyerno asin iba pang mga serbisyo. Ang seminar pinanginotan kan Naga City Council for Disability Affairs o pinamamayuhan ni City Councilor Elmer Baldimoro. Pingatindiran ini kan mga representante hali sa maniba-ibang opisina asin ahensya kan gobyerno lokal. Siring man ang mga representante kan maniba-ibang barangay kan syudad ni Naga. Objeto kay ning orong na ipasabot sa maniba-ibang opisina asin lokal na gobyerno ang dapat na mga pribilehiyong na itatao sa mga PWDs. Sana po mas makatabang ini sa mga katugangan tang PWD asin sa mga partner offices and agencies kang lokal na gobyerno kang Naga para po sa pag-implementar ka mga layas manunungod sa PWD. Sigon pa sa konsyal, yaon ang pag-utob kan syudad ni Naga sa mga lay, katakod ka diretsos kan mga PWD. Alagad, orog paninda ining tututukan. So far po okay man pero kadakol pa pong dapat na ibuhon kumpara po sa ibang lugar mas nakakaangat-angat na kita. Alagad kadakol po ang dapat na ibuhon manunod sa accessibility law asin iba pang mga benepisyo na pwedeng itatao sa PWD. Magkapira sa mga proyekto ng Alcalde John Bong at katakot ng accessibility law ang paglipat ka Naga City Library sa ground floor kan Rocco Building para da ina masakitan ang magsakat ang mga PWDs. Asin man ang pagkakaigwan ng Naga City Children's Center kung saan magkakaigwan ng training center para sa mga SPED students. Ngayon po ito matugdok na siya ng Naga City Children's Center sa Naga City Civic Center. Naaprobahan na po si alokasyon na budget duman and hopefully po nagustagos ng ma-construir itong building na sarong parte po duman itong magiging training center ka mga PWD na mga Si Mrs. Feka Ransa saro sa mga naging participantes kan seminar. Asin sarong negosyante kan syudad ni Naga na maigot na nagtutulod kan mga diretsos kan mga kadiinan sa lawas na arog niya. Yaon ang paglaom na sa siring mga seminar matauan ng solusyon ang tira sa mga problemang kinakaatubang ninda sa PWD sector. May mga establishments sa Kitaligdi, especially grocery, na hindi talaga pa nila priority ang person with disability. I'm so thankful for this kind of seminar kasi nandito ang LTO, nandito yung representative ng SM, kung saan-saan departments ng BI. So nandun siguro yung solusyon para maibigay namin yung mga dapat na Nagkaigwaman ng oportunidad ang mga participantes na maihiras ang sa indang mga kamauotan para sa PWD sector sa pagkondusir na action planning workshop o seminar. Para sa Naga News, Jeff Achas. Study tour kan konseho duman sa Lapu-Lapu City, Cebu, ipighiras sa Nagenyo. Nagpahayag ng reaksyon si Alcalde John Bongat asin Vice Mayor Nelson Ligacion kan resulta kan naging kalakawan kan konseho duman sa Lapu-Lapu City sa Cebu sa pagbisita ng dabilang parte kan benchmarking asin study tour kan grupo sa sanitary landfill asin waste to energy facility duman sa lugar. Si Vice President Lenny Robredo ang kairiba man kan mga miyembro kan konseho sa pagbibisita sa lugar.
Sigun kay Alcalde Bonga, pigahalat na lang ninda ang proposal dapat digdi. Report din daw, very favorable. So, pigahalat ay itong itong concrete na proposal. Iyan maagi man yan sa technical team kan syudad. Pero this is without prejudice to the ongoing civil works. Itong sa acquisition ng tinampo, itong pagpagibo ng mga tinampo sa laog, pagpagibo ng mga kudal. Ongoing ito, pero itong kung itong tigtumananin ng sanggunian together with Vice President Loni, itong SLF, di man mayroon, kundi itong waste naman kung paano pa pwedeng mapakinabangan para maproseso into energy. So, ano man yan, gabos man na mga proposal na argan from beneficial to the city government of Naga, welcome yan. Sa kuya pagkakaintindi, mayo man gastos ang city government of Naga sa waste to energy. So itong component na SLF, dagos-dagos ito. Mientras tanto, sa lado ni Vice Mayor Nelson Legasyon, positiboan sa iyang pananaw digdi as napigheras niya sa mga miyembro kan media ang karahayan kan kalakawan kan grupo. Kaibanan ko po si 7 miyembro kan sangguniang panlungsod, so baliwalo po kami. In other words, igwang quorum. Kaibanan ta din po sa si Anom sa Siam na miyembro kan technical working group for sanitary landfill and waste to energy facility, and naugma po kita, pwede ta pong sabihon na naging successful si pagdumanta. Para sa Naga News, Mayra Revilla. Mga opisyales kan turismo gikan sa manlain-lain na munisipyo kan probinsya kan Aurora nag-study tour sa Naga. Nag-study tour sa siyudad kan Naga ang mga opisyales gikan sa opisina kan turismo kan gabos na munisipyo kan probinsya kan Aurora. Pinanginutan ang grupo ni Michael Palispis, iyo ang Provincial Tourism Officer kan Baler, Aurora. Pinaglibot kan grupo ang lambang opisina kan City Hall. Inaram kan mga ini ang mga best practices kan syudad. Binisita ninda ang opisina kan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO asin iba pa. Na-impress ang grupo kan magbisita sa opisina kan Sepio, lalo na sa mga modernong ekipahe asin na ninda ang function kan opisina na iyo ang namamahala kan mga events asin ang pagpaabot kan mga impormasyon gikan sa syudad. Paghali sa Sepio, naghapit ang mga ini sa opisina kan Bantay Familia asin Naga City Council for Women asin nakatindir na halipot na seminar lalo na sa gender and development. Para sa Naga News, Jeff at Chas. Problema kan mga residente sa Zona 4 kan Barangay Tabuco, pigresolveran kan opisina ni Vice Alcalde Nelson Legasyon. Pigre-resolveran ang unyan kan opisina ni Vice Mayor Nelson Legasyon ang problema sa haros 40 mga residentes na nakairestar sa Zona 4, Barangay Tabuco, digdi sa Laukang Siyudad ng Naga. Sa pahayag ng Vice Alcalde sa pinagibong regular na meet the press, Mareta, Kape at Pandesal, sinabi niya na may legal action na sindang pinagigibo nga ninang matabangan ang mga taga Zona 4 sa Barangay Tabuco. Nasambit pa ni Vice Mayor Legasyon na ang iba sa mga residentes ang pinagkasuhan na kan sinasabing may saderi kan lote. Alagad sa tao kanyang problema, positibo ang Vice Alcalde na day mapapahali ang mga nakairestar sa lote, huli sa questionable ang records kan lote sa Department of Environment and Natural Resources. Sinabi pa ni Vice Mayor Legasyon, our research shows that number 1, itong tinutukoy na daga is subject of a miscellaneous lease application. Gusto sabihin, mayo pang prueba kung granted na ini o dahi pa. And base man po sa records kan DNR, nagluluwas na itong lot number na tinutukoy mayo man duman po sa Tabuco, kundi according to a personnel of the DNR, probably yaon ngayon sa Santa Cruz. So dahil po establish itong ownership ka itong property. Para sa Naga News, JV Jeremias. Mga street children sa kasentrohan kan siyudad ng Naga, pinurunpon kan CSWDO.
Inaksyonan kang Naga City Social Welfare and Development Office, katuwang ang Public Safety Office, ang problema sa mga minor de edad na nagbabalagaw-bagaw sa kasentruhan kang siyudad ng Naga para mamalimos, marunduman na problema kang pirang mga kakanan as in establishmento sa kasentruhan, partikular sa Central Business District 2, ang mga minor de edad na sige ang pangulit as in dulo, naring maghagad ding sentimos as in pagkakan, napag-arman pa na sa Bicol Central Station, ang focus kadakli ka mga minor de edad dahil na ang nagkapira, persahan na nangaagaw kang mga pagkakan o gamit ng pira mga biyahero, purog na kan mga turista na nagpaabot man ng reklamo sa Bicol Central Station Management as in sa PNP, para ba masaway ang mga minor de edad dahil na pinagtutok ng mga taga-duman sa nasa area o barangay Triangulo ang iba. 15 mga minor de edad ang pinag-rescue kang CSWD kang nagtalikod na banggi as in ang mga ini pinagkustudiya kang opisina as in pinaapod ang mga magurang ngaring makaulay as in masabihan para dain na iniliwat pang magbalik sa kalye ngaring mamalimos na pwedeng maging rason pa kang peligro sa mga minor de edad na nasambit. Pinakaiulayan man kang CSWD ang barangay officials, partikular ang barangay Triangulo na nakakasakop sa lugar na magtabang sa pagbonitor asing pagsaway o higot na ipasunod ang curfew hours sa indang barangay naring mayo ng mahiling na minor de edad sa lugar turog na sa 10 oras ng banggi. Para sa Andagang News, Joel Sulina. Alcalde John Bongat tulos sa pig-alerto ang mga pag-iriba sa City Disaster Risk Reduction and Management Council hulikan bagyong Salome. Padagos ngunyan na naka-alerto ang City Disaster Risk Reduction Management Council huli kang bagyong si Salome na nagdadara ng huma matapos sa magbandera inining signal number 1 kang nakaaging aldaw. Tulo sa pinagsugo ni Alcalde John Bongat ang mga pag-iriban niya na maging andam hulingan isa may datang epekto kan paguran na dara ka na sambitan ng bagyo araw kan pagbara sa mga drainage canal, pagkakapurutol kan mga sanganing kahoy asin man ang pagbabaha sa mga low-lying areas. Siguro sa Alcalde dapat igwan ng mga updated reports ang kada ahensya para sa sitwasyon na araw kay ni. Kabala sa nag-aratender iyo ang mga barangay kapitan, mga representante halos sa Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, City Health Office, City Social Welfare and Development, asin ang iba pang concerned government, local agencies. Para sa Naga News, JV Jeremias. Sa tuwang tukaroon, anong impormasyong pangkausugan sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kanrambang na GNN ang Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas 10:30 ng pagkaaga kaiba sa kakamping Allen Riondanga asin kakamping Rick Lopos ang Naga Ngunyan. Malipot ang banggi at huyukan duros, nagpapaisip na yaon na ang hinahalat yata pagkamundag ni Jesu Cristo. Sa mga harong nakabilitayan parong nakikiriman kinang mga ilaw na Nicolo lakaw-digdi mga aging nangangaroon. Merry Christmas, Merry Christmas, ang sa tuyang ikurahan. Merry Christmas, Merry Christmas, sa tuyang iganta.
tuyang tatawas. Regalo ni regalo naman, hinahalagan kaakian dahil may sukot, nagkaugmahan dahil maliliguan. Ura na naman mga tugang, kaya naglalangkaban na naman ang mga helang urog na ang dengue. Paano kita makakaiwas sa dengue? Uyan mga tips. Enot, kung may flower days, ribayan ang tubig ay ni sa rumbes kada simana. Ikadua, linigan ang mga sagurong kanhatop, siguruhon na mahali ang mga dahon asin ati na nakabagat sa pagbulos kan tubig uran. Ikatulo, siguruhon na daining tubig ang magamit na ruweda, lata, bote o tansan o tubon ang proper waste disposal. Ikaapat, siguruhon na mayining tubig ang sanudan kan refrigerator asin katuhan. Ikalima, takupan ang mga balde asin mga drum na tinitipunan ng tubig. Ikaano, magsuulot din mga halabang bado na mataon yung proteksyon sa mga braso asin tabay. Ikapito, linigan ang palibot urog na ang makali. Asin ang ikawalo, kung may kalinturan na ni Duwang Aldaw asin may rashes na ang kublit, magpakonsulta tulos sa pinakarating health center asin ospital. Kung po, si Mayor John Bongka, parabangan ka po tugpuon ng dengue. Araw-araw pa po buwigan ang palibot kasatuyang harong. Sa disiplina asin kalinigan. Kailan, palilikayan. Ang pagirundong na ini hatod sa inyo kan gobyerno lokal kan Naga sa paagi kan City Events, Protocol and Public Information Office asin kan City Health Office. Aron ba ganindo na igo kitang pwedeng dulukon kung igo kitang reklamo sa mga abusadong pulis? Yawan ng People's Law Enforcement Board o PLEB na binilog sa iraron kan Akta Republika 6975 asin 8551. Ang PLEB saro sa mga opisina na may kapangyarihan na danugon, resolbaran asin desisyonan ang mga kaso administratibo na sinaangat kan si isayman na namamanwaan laban sa kapulisan na naglapas sa indang katungdan. Sa syudad ng Naga, ang PLEB binibilog ninda Attorney Mila Francia bilang chairperson, Attorney asin konsihala Miles Rubid Arroyo bilang vice chairperson, retirado koronel asin dating konsihal Jose Tuason, punong barangay Buboy Salva, dating punong barangay Antonio Amparado, asin konsihal Lito del Rosario bilang mga miyembros. Ang pulis dapat nagsiserbi asin nangangataman sa namamanwaan. Kung may sumbong, makipag-uray sa PLEB, mag-upload o mag-text sa 0908-279-7619 o magbisita sa indang opisina na yaon sa City Hall. Naga City People's Law Enforcement Board para sa matanos na kapulisan, kasurog kan namamanwaan. Ang pagdurundong na ini hatod sa Indo kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alcalde Chang Bonga asin Vice Alcalde Nelson Ligasyon sa paagi kan City Events, Protocol and Public Information Office. Tigura na naman mga tugang, kaya naglalangkaban na naman ang mga helang urog na ang dengue. Paano kita makakaiwas sa dengue? Uyan mga tips. Enot, kung may flower days, ribayan ang tubig kaini sa rumbes kada simana. Ikadua, linigan ang mga sagurong kanhatop, siguruhon na mahali ang mga dahon asin ati na nakabagat sa pagbulos kan tubig uran. Ikatulo, siguruhon na daining tubig ang magamit na ruweda, lata, bote o tansan o tubon ang proper waste disposal. Ikaapat, siguruhon na mayining tubig ang saludan kan refrigerator asin katuhan. Ikalima,
Takupan ang mga balde asin mga drum nga tinitipunan ng tubig. Ikaano, magsuulot din mga halabang bado na mataw ng proteksyon sa mga braso asin tabay. Ikapito, linigan ang palibot urog na ang mga kali. Asin ang ikawalo, kung may kalimturan na ng duwang aldaw, asin may rashes na ang gulit, magpakonsulta tulos sa pinakarating health center asin ospital. Kung ito, si Mayor John Dongga, parabangan sa pong sugpuon ng dengue. Araw-araw sa pong buwigan ang palibot kasapulang karon. Sa disiplina asin kalimitan. Wala, palilikayan. Balas, kaserola, ema at gitara, ebong chicharun, tamales, pulburun, parupa-sukwali, dagal-gasali. Tingtala na ting bukas, ting malenta mong miras, masaplal at masiglang bien, wala ng pamiyamiyam. Tarapan merindan, o galentong himno, kita nga tumiman, ave, kapampangan. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. What does it take to be an active part of the society in the group called youth? Join us as we uncover the message and triumphs of the country's future. I'm JC Cosico. And I'm Chrissy Dematulak, and this is YouthTube. The internet and social media have become very important tools for communication. It has broadened people's horizons. In the internet, we get to read a lot of information, but how do we know if the things we read online are true or not? That's why JC fake news has infested the information superhighway and has become a global phenomenon. And this problem, of course, does not spare the Philippines. In recent weeks, fake news has become a center of discussion, particularly in the Senate, and some lawmakers pushed there is a need to assess laws already in place. It has caused misinformation and worse, divisiveness. Joining us today is Renz De Vera and Aaron Medina from Media Literacy Group Out of the Box. Hi, guys. Hi, hello. Good afternoon. Ayan. So please tell us about your group and, of course, yourselves. Okay, I'm Aaron Medina. I'm a student, former student of University of the Philippines. And I graduated with a degree of political science, no. I joined Out of the Box first because meron sila dati no, during election season na suri at pili election season
lecture forum nila, no, which teaches, no, or which taught us some skills on how to determine particular ng mga media messages na ginagamit ng mga nangangampanya, no. Okay. So ang out of the box in general, no, ay isang organization para sa equipment of skills, no, para dun sa mga kabataan in navigating media. How about you? I'm Renz Rivera. I'm currently studying in FEU Manila. Nag-join naman ako sa Out of the Box last year naman for their out of the box boot camp sa Baguio City. So from there, talagang I have no idea from what it takes kung ano ginagawa nila. Tapos nag-enjoy na ako sa ginagawa. We go to schools to teach media literacy and to empower the students for them to know or to analyze more when they're seeing media, different kinds of media. So it's nice to know na hindi lang pala for media students yung out of the box. Kasi si Aaron is Pol-Sci, right? Pol-Sci. So wait lang, Aaron, yung out of the box ba, did you join because you're part of UP na parang puro political organizations? Ano ba yung nag-udyok talaga sa'yo to join? Actually, medyo question na to dahil part ng aking undergraduate thesis ay politics and media. So, nung pagdating ng out of the box sa campus namin, I really take the opportunity na maka-join ng organization nila since alam ko na mas magde-develop doon yung aking research topic. How about you, Renz? Galing kang FEU. Yeah, from FEU. Fun thing lang dun sa kung ba't ako nakasali sa out of the box. Nakita ko siya sa Facebook, sponsored ad. So, parang, uy, this is cool, na media bootcamp. So, I tried, so I registered, tapos nakapasok ako, then dahil doon, nag-start na yung knowledge ko. Kasi naalala ko, nung out-of-the-box media literacy bootcamp sa Baguio, different forms of media na, ako rin kasi mahilig ako manood ng movie. So, meron din silang mga bagay na parang may speaker sila from the movie industry na parang kung paano nila ginagamit yung media literacy doon. So, yun. So, iba-iba talaga, JC, yung out-of-the-box pala. It's very versatile in terms of teaching about media. Kasi di ba we were talking earlier, parang I didn't understand talaga what out of the box was all about. Akala ko about journalism lang. Yun pala, meron ding for advertising and different modes of media. Sige nga guys, paki-elaborate naman on that. Yes, actually, isa sa mga ginagawa ng organization namin ay mag-conduct ng mga media literacy workshop o tinatawag namin MLWs, particularly sa mga high school students. Ang pagdating sa mga high school students na to, ang usual na nagiging topic ng aming mga lecture and forum ay magbibigay kami ng mga sample commercials and advertisement. Tapos titingnan namin nung pag-aaralan namin ano yung mga techniques na ginagamit ng mga advertisement na yon para yung mga manonood nila ay mahikaya. So we are really equipping the audience, no? Paano natin malalaman ano yung ginagawa nila para mag-agree tayo sa kanila or definitely ma-influensya nila tayo o mag-support natin sa kanila. Ako si Quincy, I also joined the bootcamp nung college din ako. Okay. And Aware ka. kasi yung org namin in Lasal Dasma, we contacted yung OOTV for them to bring yung MLE sa school namin. And isa ako sa mga organizers doon and sobrang sayang experience because we learned a lot, of course, siyempre about media and the stuff. So how was it naman, co-host? How was it naman, your experience with Out of the Box? Experience, bali kasi yun twice. Yung una, kami yung nag-organize. And then, yung pangalawa, ako mismo yung nagpunta na ng UP to attend nitong kanilang bootcamp. In which, meron dun mga spoof ads, right? Yeah, yung spoof ads, ayun naman, it's a contest for high school students. So, ang ginagawa nun, for example, mga advertisements ng mga kilalang brands, ng mga sapatos, and mga iba't iba pang mga bagay na sa tingin gagawin nila, ni-edit nila yon, nagagawin nila doon is kung ano yung pinoperceive ng message, ano ba yung message na gusto iparating ng ads na yun. So, parang nire-retrofit nila yung ads na yun. So, yun. Okay. So, guys, syempre, since mas dumami na yung users ng social media, parang mas dumami na din yung proliferation talaga ng fake news. So parang syempre, yung out of the box, what can you guys say about that? Yung sudden proliferation of fake news. Okay, medyo tricky yung tanong ng what is fake news kasi may assumption siya sa tanong na merong true news o mga totoong balita, no? So may totoo at may peke, no? At ang mahirap na yun na parang
i-identify doon sa dalawa alin ang totoo at alin ang hindi? Well, sa aming organization, no, we really believe that all messages, even news, are constructed, no, and they are constructed with a particular motivations and interest behind those messages. So definitely, news are just representations of a particular event, at nagkakaroon tayo ng iba't ibang representation doon. Nagkakaroon tayo ng labeling na ang representation na to ay fake at yung isa naman ay true representation. But the question is, how do we know that it is really fake or it is really true? Oo. Yung challenge doon. Yeah, talaga yung challenge ngayon kasi ang dami nang nagpa-pop up in social media, Correct. especially, particularly Facebook. Yeah. Tapos minsan yung mga sarili pa nating government officials yung nagpo-proliferate itong mga fake news na to. Diba? So, guys, is there a fine line between fake news? Kasi diba ang fake news, like remember nung sa Senate hearing, yung fake news is yung sinasabi nilang mga blogs daw. Yes. Parang, what is the fine line between yung fake news and then yung totoong news talaga from like credible media outlets? Ano siguro, dahil kasi yung fake news na tatag natin sa from those sa mga blogs na kung saan blog sila na nagbibigay sila ng opinion na minsan ibang news din kasi yung mga satirical news na parang for fun lang nilang ginagawa pero madaming nagiging gullible about it. So, unang-una ito check mo yung source kung saan ba talaga nanggaling. Kasi minsan, ang nangyayari na ngayon, may recent na nangyari na original news siya, na hinaluan siya dinagdagan siya ng lines na parang nagmukha siyang fake news na madaming naniwala. So, una-una, kailangan mo talagang i-check kung credible yung source mo. Pangalawa, kung totoo ba yung nandoon pwede kang mag-counter-check ba? For pictures, meron ng Google na image checking na service sila. So yun, sa mga bagay na yun, pwede mo ma-check kung totoo ba talaga yung balita or hindi. At saka may mga times din na, alam mo yun, parang obvious na sa way na pagkakasulat, sa headlines and so on. Pero there are times na kahit yung pinaka-obvious pa, yun pa yung pinaka-pinaniniwalaan ng mga tao, di ba? So is it alarming ba yung sudden spike of fake news na parang people see this as more credible than yung mga media outlets that we know? Yeah, kasi parang na-condition na yung mind ng iba na parang tong certain org na to binayaran to or may binibase sila, meron silang parang kinakampihan or meron silang pinoprotektahan na certain tao or mga grupo. So parang yung iba na pag sinabing okay ganito, binayaran na yan. So naniniwala, tapos parang yung nagsasabi na fake news ay mali yung parang ayun pinapaniwalaan nila kasi napoperceive nila the way na parang sila magsalita dahil sa mga clickbaits na rin or yung mga parang yun nakapangakit sa kanila. Can I also add yung dun sa pagiging alarming niya, no, meron kasi akong napapansin dito, no, fake news usually are the more understandable stories. Yung pangmasa more on. I mean, maaring hindi siya totoo, pero dahil sa naiintindihan, I mean, in the first place, how can you believe in something that you do not understand? So meaning, dahil maaring nagkakaroon din tayo ng ganong klaseng parang confusion, no, na hindi ibig sabihin na madaling maintindihan, ay yun ay yung totoo. And also, the availability of information, no, may access ka rito, ito yung naiintindihan mo, so wala kang access dun sa iba, at kung fake news man siya, you really have no choice but at least to put a little trust on that material kasi yun lang yung naiintindihan mo at yun lang yung available sa'yo. So talaga namang we need to really practice to read beyond the story talaga. Parang read between the lines. So it's really true. Hindi mo lang dapat basahin yung storya. Basahin mo rin kung ano yung nasa labas pa. Yeah, yung ibang articles din. Okay. So guys, what does Out of the Box do in terms of telling people or spreading awareness that fake news is not something that you should be spreading online? Actually, we are media literacy, no, in general, even in the United States, sa ibang mga bansa, no, media literacy must be, hindi siya dapat partisan, no? For example, hindi mo dapat sasabihin sa isang grupo ng mga tao na ito ay totoo at ito ay hindi. But on the other hand, no, actually in opposition, no, kailangan bigyan mo sila ng skills, no, teach them how to navigate sa mga impormasyon na to, no, kasi when you start to label this kind of material as fake and this is true, no, it tantamounts to dictating the behavior, no, o nung tao na kung ano yung dapat niyang paniwalaan. So kung naggalat yung fake news ngayon, ang ina-advocate ng
out of the box is maging critical tayo kung sino yung nagsasalita, ano yung mensahe, ano yung mga particular na techniques para mapaabot sa atin, at pinakahuli, no, ano yung purpose, ba't sinasabi sa atin to, no, ano yung motivation behind. At wala kang pinapanigan doon, no, but by simply telling the skills, no, ni-equip mo na yung mga tao by asking questions properly. Yes. No? Yes. And yung point dito sa fake news is nakakalungkot kasi yung mga nasa credible media outlets, Yes. talaga lagi tinitira lagi. Sila na yung nawawalan ng credibility. Yes. Kasi parang, yun nga, yung perception na ng tao na, okay yan, bayaran yan. So, huwag na tayo maniwala dun. So, yung usual na yun yung nangyayari ngayon. Pero ano ba yung process involved in training? Kasi ang minention nyo kanina when we were talking, na yung talagang nag-a-attend ng mga seminars nyo is yung mga senior high students. Yeah. So ano ba yung process involved in, you telling them na to decipher between fake news and yung credible news? Actually, before namin siya itakal na parang fake news, kasi ayun yung nagiging ano na, pag pumupunta kami sa mga schools, na parang, magkano ba tayo dito ng fake news? Pero, kasi pag sinabing media sa mga bata, pag sinabing media, yung news yan, yung napapanood kong balita na dyaryo, pero hindi nila alam na yung media, madami pa siyang nakapaloob. So, una, yung para ma-decode kung ano yung mga bagay-bagay, kung ano yung mga nakatagong mensahe. So, yun yung mga tinuturo namin na tulad ng mga stereotypes, ng mga gender roles, na yung mga bagay na yun. Okay. So guys, we need to pause for a short break. We'll be back after this commercial break. Objection! Back here! It's your spine talking. You're overworking us. We're exhausted. No worries. Ogawa Master Drive uses 4D thermal rollers. The extended L-track takes care of your spine. Thank you. Ogawa Master Drive. Ogawa. Introducing the new bike M20 with Ultra Space. Hands-free Bluetooth. LED light sets. Multifunctional steering wheel. Electronic power steering. New fashionable compact MPV. Experience the bike M20.
details, please call your travel agents or visit China Airlines website at www.china-airlines.com. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Baray na banggi sa Indugabos dyan. Yaw naman kita digdi sa programa kang GNN, ang Inside Bicol, na being broadcasted from PNB compound digdi sa Naga. We're broadcasting here, yaw digdi ang location kan sa muyang istasyon, ang GNN. Sa room free-to-air TV station sa Naga na nadadalan dyan also sa mga may cable companies. And at the same time, we're also on live streaming. Of course, for those who missed this show, all you have to do is to go to Facebook and then i-type nyo lang GNN Naga and madadala nyo kami. Nga nabanggi ang sakuyang bisita sa roong tao na nagtrabaho sa gobyerno for almost 43 years, no? And he also has finished studies dyan sa Asian Institute of Management, ano? Dakulang onda na yaon siya digdingon niya nabangi tani makaulay ta, no? Experience niya and then some of his insights while he was still working as a member of the Legislative Council, also as a police captain digdi sa Naga, and now as an ordinary citizen. If I'm not mistaken, he's now a farmer, no? So let me now introduce ang sakuyang bisita nun yan, si former member of the Legislative Council kang Naga, Orseling Tuason. Welcome, Primo, sa samuyang programa digdi. Thank you, Fred. Siguro, I am very honored na na-imbitaran mo kami ng digdi sa programa mo, Inside Naga, and I am not strange to be in conversation sa mo all topics. If you want to ask me, siguro magkapag-ulay-ulayan naman yan. So, no holds bar, ha? No holds bar, yes. Okay. I am happy to that. Right. Of course, may nagdadalan sa tuya. There are people watching us outside of Naga. I'm sure they want also to know who is Joseling Tuason. Oh, yes. Siguro si mga strange sa kuya, ako maluya, bako kong outward na maray na tao, pero ako talagang native of Naga City. I grew up here in Naga City. Ang dadan ko kang elementary sa Naga Parochial School and proceeded in my high school in Ateneo de Naga. I graduated civil engineering and University of Nueva Cáceres, and I had a chance to finish my postgraduate in the Asian Institute of Management, and I have stayed in the police service for the last 31 years and in the legislative body of Naga City for 12 years. And right now, sabi nga ni Fred, kaya na retirado kayo po magpahirihingalo, kayo po mag-inhale ka itong mga fresh air na hali duman sa isarog, kaya medyo dikit na concentration ako sa small farm ko, and I'm very happy na pagkakaaga ma-press ko ang na-i-inhale ko compared to staying here digdi sa baba kan siyudad ng Naga. Okay. Well, I am open, Fred, kung whatever you would like to know, and some of our viewers na may siyan kung talagang what is Naga City now. Okay. Now, I'm sure that a lot of them would also be interested. What made you decide to join the police force? Because you've said that almost 31 years ka naging police. Now, you're an engineer and then you have decided to join the police force, especially kayo dito. Ewan kayo na story, Fred, ano? Never in my thinking that I would like to be a policeman. In fact, way back 1964, before I entered the police force,
Pag-iimbitar na ako sa tugang ko na dating policeman na mahali na siya sa serbisyo kaya po nagsangli kang yung siling sa kuya. Habo ko ning magpulis na gusto ko bumbiro. Niya akong bumbiro mayong gibo. Ayun pambira man ang sulo. Okay. Turog, dama, etc. lang mayong gibong kayo. Unlike sa police, I hate police job because kang teenager pa ko, permi ko kaya na kukompromiso ako sa mga iriwal-iwal dyan sa sentro, permi akong nakukulong. Kaya that's why kan paglaw ko sa police, sabi kasi mga old policemen na mga matawa sa muya, ano tapapapulisin niya na garubagyan kag sa diri kang karsel, permi nakakarselig di pagparo pakisuntukan niya, etc. Yan. Those are the si mga adventures ng mga teenagers pa kami. Anyway, I did never know that after several, sabi ko, mga pirang weeks lang, mahalin ako servisyo. Kanita, malino ko ako. And then, a week, a month, nakaabot ng years. I did never know na talagang during the time that I grew up in the police force, nagde-develop pa lang ko ng love to the profession. In fact, ang tinapusan ko is civil engineering. It's very off tangent sa sa ko yung trabaho. Well, anyway, siguro it is talagang I am destined to be there. I found the love to be in the law enforcement, and by then I am very proud to say that bako akong basang-basang na police na nagsabi I grew up in the police force, na I was not looked upon by people na as an ordinary policeman. In fact, I strive so much from patrolman, from the pinakababa sa good I reached to the point na nakaabot ako sa ranggo ng colonel. Right. Pagkatapos ng chief of police ako din sa siyudad ng Naga. Okay. That's it. Okay. Anong mga nare-recall mo na initiative na pag-ibang mo din sa Naga being a policeman, especially when you became police chief? Oy, Fred, ini yung piggo kinantawag sa station when I pass by PNB, the highest building din sa siyudad ng Naga. Pirming dain na mawara sa isip ko when one time may pixel bar akong tao diyan sa itaas kang rooftop kang PNB, he's about to jump o malukso na magpapakagadaan, naisalbar ko yan. Naisalbar ni iga kong kaibanin saro. Yan ang perming na narundaman ko. At least iga ko mga pigibo na which are kung gigibo na yung pelikula nga ni magayon makuta. Okay, no? Now, ang sakuyang konsepto pagka-pulis, bako akong reactive, bako akong habo kong ma-resolver kang problema. My mentality is proactive. In fact, I was, sa ibang tao, they find it strange na kadto once upon a time, nagparasapod ako ng mga street children. Pigarataman ko, pig-register ko sa kuyang institution, nagkuha ko ng building, pig ko yung kusinda, pig-ataman. Sabi sa ko, ano man yan silig na nagpaparaataman ka kayan mga street children na yan. Then din na naisya na niya ko, ang policing system, the most important is proactive, maging proactive kita. Sabi nga na ikan, an ounce of prevention is better than a pound of cure. That's why yan ang konseptong naisipan ko. Na ako, these children who are there on the streets astray, mayong nag-a-attender, nagigibong kalukuhan kung ano-ano, nagkakagurutom. These are the future criminals. And one of these days, kung nobody takes care of them, these are the same person that will rape our daughters, our grandchildren. Iyan ang mga porch climber dito. They are the snatchers. They will be the killers. Sigabos na kalukuhan. Iyan ang mga taong yan. So, with my mentality na maging proactive, I'm doing it early. Na mga aki pa ma-reformar. I am very thankful that lasted for a while. Nung yan na iling ko na si itong
tarabangan ko man, may mga pamilya na. Minsan, ang address ko ito, Papatuason. Kadakol yan. Papatuason, bibiri sa bisa. Kung yan darakula na, may nasumpungan ko sa rumbi sa Paranaque. Nagdulog sa ko, medyo may edad-edad naman. Nagbisa, Papatuason. Ano ka? Kaibanan ako siya dumasapig arataman nindo sa mga street kids, street children. Ano ka na, Noy? Iguanak po akong pamilya. Yan dyan, may duwan akong aki. Anong trabaho mo? Yan ako nagdiyo sa sa gas station. Gas boy siya. Well, I'm just happy that nga ko, at least nakararo ka do. There are many na nangyari kayan. And one time nga ni sa harong, may nagsilpot na basang. Kuya nagsaludar sa kuya. Papatuason, sabi niya, nagatrabaho na ko sa ospital. Well, sabi ko, kaugmaw ka to. Well, those are the things na narurumduman ko. And I am encouraging na ang future policemen ngunyan, maging garo-arog maggaray ang suanoy na ugali. Because there is no changes in policing system. Igwa niya mga sophistication na, pero the paradigm is the same. Yeah. We should prevent crime. We should be proactive ang satuyang mentality. We should not be reactive. Ang reactive is very tedious, very expensive, and all those things. Nakaka-occupy na maray ka. Nakaka-preoccupy na maray sa tuya. Kung sa doktor pa lang, gagawad, bakuna. Preventive medicine ka. Bakong para operahan ka na yan. Yes. Preventive medicine. Preventive. Proactive. Okay. Magaling yan because, alam mo, if you prevent mga crimes, it becomes not too expensive kaysa itong problem solving, may nalugadan, may nagadan, more expensive. So, pagmati mo rin si friend of mine, no? Garo narurumdaman ko ito na ako garugugurangon sa kuyang ugali na even in my outfit, garo pigtataan ko ng emphasis ng reformation. You know, ang na-experience ko kaya, paglaog mo sa pulis, garo na i-embolden sa imong pagkatao, garo nagkakaigwa ka ng karakteristik na garo pag-una mo, above ka na kaya yan. So, iyan ang pig-over-emphasize ko sa inda. That you should not be like that. Nagaro ka dominante na sa community and you are playing a role na garo ka pwedeng itaas. In fact, you should be leveled sa inda or even below pa. Tama ka dyan. Maging humble ang because yan nga ang iba, pero yan ang nagiging when they become a policeman, they feel na medyo alang ka na brusko na sinda, no? Yeah, that's not good. That's not the right way. So, ang mga tao, o yan mga potential criminals or has the tendency talaga magibong maraot, nagiging garo dai atat sa imo. Ang concept yan is to win their hearts and mind. Right. So that they will be with you to help you. Okay. Now, so after na you served dyan sa police force, you went into politics and you became a kagawad. Yeah. When was this, and then anong mga, sabihin ito ba mga resolutions or mga things that you have also done that we can say that you're part of it? Yeah. Way back when I entered politics, way back 1990, it's 1991, 95. Sino mayor noon? Who was the mayor? Si Mayor Robredo na kanto. Okay, si Jess. Okay. I was accidentally, unexpectedly rather, I was never dreaming of being nasa politics. Maluya ako sa politika. Di ko pwede kang mga double talks or sagin-sagin. Kaya I am very awkward sa politics. You know. Pagkatapos, I was invited to join them. And ako man, di pa ma-retire ka to, kundi I was enticed to really, siguro niya ako with my 31 years, baka sa ibang area na naman ako makaserbi. I tried, nakakonsyal ako. I stayed there for 12 years. In fact, ang 12 years bagong continue sa kuyang service because mandata daang nagtutumang. After my 3 years as councilor,
garon igwaman sa ko'y nagparatintar. Okay. I get emboldened. Okay. Nagtumang ako, nagkandidato ako ning vice mayor. And that was the blunder of my life na na-experience ko. Part of politics lang. Nadaog ako. Okay. Kundi sabi ko, pagkadaog ko, surusumpa ako, I will never go back to politics. And then, that's not right. That's not true. After 7 years again, nakabalik si Mayor Robredo, inapod na naman ako. Ayaw siling Madyana, daig ka nang gad magreklamo because you are listed already. Okay. So that continues another 9 years. Okay. So it's all in all 12 years. So that's it. So you yan mga pigibo ka pigapod mo. Now, yan one word distinct na narunwang lately, yan safety helmet na yan. That's my ordinance. Nag-research akong husto ka yan. In fact, ang ilang ordinance ko dyan, may diagram pa yan. Kung what are the standards, what are the things na bakong just ordinary helmet na ma-prevent niya. Takad to, na-insult ang pulis ka to, tamaski si basketball na pigbanga, piglag dyan. May nahilingan ko, irinola, piglag dyan. Bako, that's not ano niya, ang right na ano niya, standard na kang helmet. Pigwang specification. And my ordinance was there. Really? And after a while, nagkaigwang national law. Almost copied. Oh, I see. Almost copied. Kaya, there, the ordinances are yan. Even in the use of any cell phone while driving. That's my ordinance. And then naging law. Well, yan ang nakukuyan ko na sinisip ko kaya medyo siguro naging inutan lang. And accidentally nationally makakapi pa lang. Kaya I'm very proud of it na nakakapi sa kuyan. In fact, maski sa kuyang ordinance, bawal yan mag-cover yan sa laugon panghalag sa Naga because kados itong tandem. Okay. Now, they are all in mass. Now, ngayon, nahihiling naman ko nag-alag yan ng paningin ko naman. Baday ko kaya niya, sa ordinance, bawal yan. Okay. Yan, pagpasakay kang mga hubin ay mga aki, bawal yan. Pasakay kang yung backrider sa motorcycle without safety helmet, yan sa ordinance ko. And then, it is now a national law. Okay. Ano pa daw, gulpi kong nakukuyan, kundi maluyag ako sa publicity, daig ko, basta pigibo ko na, let it be there. Okay. Now, let's talk about the present situation. Of course, you are now retired, but I know for a fact that as a retired person, you always want to be involved also because you want to contribute some of your ideas, kung ano pwede mag-ibo. Now, I understand, member ka kaining People's Law Enforcement Board? Yeah. Ano ni gagawin? Now, yan, that is a mandate sa law, sa Republic Act 6975 plus itong amendment ka ito, Republic Act 8551, that is stated there that there should be a created law enforcement board which composes several people coming from other varied sectors, and that includes siguro sa kuya because I am a former policeman and at the same time representing the elders, mga senior citizens. Now, diyan ang board, it is a body wherein iyan ang garo uusipan kadtong mga nagpapasaway na mga pulis. Bako man, you know, ang punishment kan sa muya dyan sa board, igwa dyan ng dismissal from the service to the least na 1 month suspension without pay. So it is a bakong basang-basang na kwen lang ngayon. It is a very important body wherein it should be respected and it should be honored. Kaya po ang tao, may siya ninda na ang protector ninda, igwas nindang dududukan o usipan kang mga abusive policemen. Sitong nag-i-exceed sa sendang mga ibong mandata na na-open ang mga civilians. There is one office, this is the pleb. Isa mo yung grupo tabi. So, garo palang ombudsman nangyayaan sa mga police? Almost. Ang local, ano? Yes. Now, since its creation, may mga police na penalize or let's say na reprimand because of some wrongdoings?
ay kadakol na Fred, kadakol na. Pero may pa kami na experience na napahalik mi serbisyo. In fact, igwa dyan, sabi mi, the extreme penalties pwedeng halion sa serbisyo. Okay, so in short, mga minor offenses lang which need mga reprimand o minor penalty, bako talagang grabe man to the extent na kaipuhan talagang mahali sa trabaho, no? Yes. So, yan, maging pala yan. Now, I'm sure that grupeng nagdadalan sa tuya, naaraman yung dadegwa pa lang sa rong opisina na composed ng sa private sector, nasa gobyerno, police na, pwede nang dunukon kung may gusto sindang sabihin na ipaabot or let's say they'd like to file a complaint, ano? Yeah. Ano ang prosedimento dyan? And then, anong klaseng complaint sabihin tabagang pwedeng darahon sa Indo? Well, this is more on administrative case. Ano? Now, siguro gusto kong i-ventilate ini na kung sa business kami, garumayo kami ng parokyano, may complainants, you know what? Okay. Very likely. Siguro may intindihan na mayo nagko-complain sa pulis ngunyan. Oh, I see. Because one of the reasons siguro for fear na baka ngayon kung ambisyon ng kita iba kita duman sa mga seemingly accidental fire o iyan. Okay. Kaya mayo kami ng mga customers na gaya sabi mo kaya. Pero kay puan mailaog sa tao sa isipan ninda na dahil hindi pwedeng maagrabyo kang mga law enforcers kang police because ang police are the protectors of the people. Mandato iyan. Dahil pwede sinda mag-abuso. Igwa ng mga graduated na penalties that can be imposed on them. Now, ano niyo? Lately, mayo na gayo kami, terminate mo na si mga pirang kaso mi, and we go out our way na naman ngunyan to educate people from barangay to barangay to have our future plan is to have a sort of a continuous seminar sa mga barangay so that they will understand what are the existence of the pleb. Okay. So, tingin ko magay ng epekto ko yan because tinatanta ang mga tao ng assurance na ikaw sindang pwedeng dumanan kung may namarisan sindang may mga wrongdoings, ano? On the other hand, it also calls the attention ng mga police na they should not do anything that is against the law or mag-abuse because igwan ng opisina na pwedeng apo din ang attention nila. Kaya gano'n magayon nababalance ang police. Exactly, Fred, na kayo po talagang maintindihan kang mga citizenry na yaon ang pleb. More especially ngunyan at this stage garo ang police na sa reformation or changing the picture of policemen. You know, they were turning so much kang very recent si mga killings na ito sa itong mga shortcut operations na I would say ngunyan garo kay puan ini nagibunta na this is not the thing that they should be doing. We are here the pleb that can suppress their itong mga pag-iisip na maraot. Tama, magayon yan. Now I understand na igwang one time may pasa dyan sa Sanggunian. I don't know if it's your time, no? Also, a part of this sabi mo yung prevention, no? Prevention the commission of crime. Itong paglaag ng mga CCTV sa mga institution, no? In fact, earlier, I was at the Sanggunian, nagdadahog ako duman, may pagigibong deliberation duman sa mga membro kang Legislative Council di sa Naga, nagpupuner na si may mga business na ang capitalization is 100,000 and above must now install a CCTV camera duman sa business niya at duman sa luwas, ano? Ano ang pakaaram ko ini garo pigpasa na ka ito ini
But garo din kayo na implement. Anong observation mo dyan? Yes, iyan, nakapasar yan katong yung pa ko sa council. Nagarong nga ni ba kung 100,000 si worth of investment sa business, garong mga 50,000 lang. Figure requires mag-install ng CCTV saka security guards. Okay. Security guards. Kundi, kung minsan kadagol kitang ordinance na na i-enforce. Yun lang ang kulang ta sa enforcement siguro. And the CCTV helps a great dakula na maray na tabang yan in crime prevention. Ay potential criminals sa kong experience naisip yan ng pirang bisis kung bakong spontaneous an sayang ginibo, halimbawa kompromisong suruntukan tulos o garadanan bago mag-committer ang sarong potential criminals o would-be criminal, naisip mo na yan ng pirang bisis. So, kung halimbawa ba nga may sarong establishment na may mahahabon dyan, siyempre mailing isip mo na yan. Figure po ko sa ako kan CCTV. Why do I have to do it? So deterrent. So deterrent, it's a great deterrent. Impact na iling sa TV, there were lots of solution of crimes or na-solve na crimes through the help of the CCTV na-identify si mga perpetrators. Kaya ako, I am for the CCTV. Kung pwedeng masaturate ang all corners of Naga City or any place, it will be better because this is one form to prevent crime. Alam mo ang definition ng crime, simple man kaya it's a triangle of crime. And what is the triangle of crime? Ang one side is that a potential or would-be criminal has that capability to commit a crime. Another side is, sabi kayan, if he has that desire, a person has a potential to do wrong, and he has that desire, he will commit crime. And one important side is giving opportunity to a would-be criminal. So, dahil makukumpit ang crime kung may yung three sides na yan. Kaya kung minsan, ang mga tao mismo, kung tinatanan mong opportunity, ang would-be criminal, nangyayari ang krimen. Okay. We will pause for a while. When we return, padagos ang sa mga pag-uridig di. Don't go away. We will be back. Ikura na naman mga tugang, kaya naglalangkaban na naman ang mga helang urog na ang dengue. Paano kita makakaiwas sa dengue? Uyan mga tips. Enot, kung may flower base, ribayan ang tubig kaini sa rumbes kada simana. Ikadua, linigan ang mga sagurong kanatop, siguruhon na mahali ang mga dahon, asin ati na nakabagat sa pagbulos kan tubig uran. Ikatulo, siguruhon na daining tubig ang magamit na ruweda, lata, bote o tansa o tubon, and proper waste disposal. Ikapat, siguruhon na may ining tubig ang saludan kan refrigerator, asin katuhan. Ikalima, takupan ang mga balde asin mga drum na tinitipunan ng tubig. Ikaano, magsuulot din mga halabang bado na mataon ng proteksyon sa mga braso asin tabay. Ikapito, linigan ang palibot urog na ang makali. Asin ang ikawalo, kung may kalinturan na ng duwang aldaw, asin may rashes na ang kublit, magpakonsulta tulos sa pinakaraming health center asin ospital. Kung ito, si Mayor John Bongkat, parabangan ka pong supuhon ng dengue. Araw-araw ka pong buwigan ang palibot kasatuyang harong. Sa disiplina asin kalinigan. Kaya, palilikayan. Ang pagirundong na ini atod sa Indo kan gobyerno lokal kan Naga sa paagi kan City Events, Protocol and Public Information Office asin kan City Health Office. Parang baganin doon na kitang pwedeng dulukon kung di ko kitang reklamo sa mga abusadong pulis.
Yaon ng People's Law Enforcement Board o PLEB na binilog sa iraron kan Akta Republika 6975 asin 8551 ang PLEB saro sa mga opisina na may kapangyarihan na danugon, resolbaran asin desisyonan ang mga kaso administratibo na sinaangat kan si isay man na namamanwaan laban sa kapulisan na naglapas sa indang katungdan. Sa syudad ng Naga, ang PLEB binibilog ninda Attorney Mila Francia bilang chairperson, Attorney asin konsihala Miles Rugid Arroyo bilang vice chairperson, retirado koronel asin dating konsehal Jose Tuason, punong barangay Buboy Salva, dating punong barangay Antonio Amparado, asin konsehal Lito del Rosario bilang mga miyembros. Ang pulis dapat nagsiserbi asin nangangataman sa namamanwaan. Kung may sumbong, makipag-uray sa PLEB, mag-upload o mag-text sa 0908-279-7619 o magbisita sa inyong opisina na yaon sa City Hall. Naga City People's Law Enforcement Board para sa matanos na kapulisan, kasuro kan namamanwaan. Ang pagrundong na ini hatod sa Indo kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alcalde Chang Bonga asin Vice Alcalde Nelson Legasyon sa paagi kan city events, protocol, and public information. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa antena. Gamit na kuya sa eskwela, nandyan na sa antena. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa antena. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa antena. Nandyan na sa antena. May eskwela ba sa antena? Ano plano niyo this week? Manonood ng sine! Ako, manonood ng concert! Ako sa bahay, kakain, manonood ng TV kasama ang pamilya. Salamat sa G Pinoy Satellite TV. 99 pesos lang kada buwan. Sulit ang programs. Digital pa. Enjoy, di ba? Satellite TV na 99 pesos, dito na tayo! Luzon, Visayas at Mindanao. Mag-J Pinoy na. Call local dealers nationwide. J Pinoy Satellite TV. Dito ka na. GSAT. Direct to Home TV. Watch the world whenever, wherever. No boundaries. It's more than the basic. GSAT High Definition. Get high with HD now. Catch your favorite sports. Watch your favorite movies. And get live entertainment. Upgrade your lifestyle. Get digitalized with GSAT HD. Okay, minabalik kita digdi sa programa kang Inside Bicol digdi sa GNN TV48 Naga, broadcasting from PNB compound digdi sa sentro kang Naga. And ang sa kuyang bisita iyo si former member of the City Council of Naga, Jose Ling Tuason. Pigulayan mi ang mga experience niya and then some of the things that perhaps all of us should look into, no? We were talking earlier about the need to put up a CCTV, and I think I fully agree with the observation na kinakaipuhan magkaigwa kita. Kagawad, tama itong sabi mo na I agree with you na kinakaipuhan talaga, if possible, malaganing gabos ng areas, strategic areas ng CCTV because it's one way of preventing crimes, you know? Right. You know, I noticed that I was in China just a couple of weeks ago, and I found out naman I didn't even see a policeman roving there because almost all areas, even the small street, may CCTV. Kaya aram na nangyayari. Kaya mayok nung dako na pansin niya ba kung policeman, sabi kang guide ko din dyan, no? Tapos even the small street may CCTV, and then ang gagawin ng Polanduman may CCTV pero nakakonect to Wi-Fi duman sa central station. Kasi siguro sabi ko nga ni sa Naga, I think we should also have that concept na while mga establishment malaag ng mga CCTV ang City of Naga Igwaman, but it has to be connected to Wi-Fi duman sa sarong istasyon taning immediately maaraman. Kung duman man lang sa harong kang Igwaman ng CCTV, naka-tape lang, paano mo yan ma-action ng tools? Pero kung connected yan, duman sa central station, immediately ma-access mo yan. Yeah, right. Mga ano dyan. Oo.
digdi sa tuya, igwa naman kita kayan, yung mga sensitive. Right. Ano, sensitive yan. Wherein na mo-monitor yan sa City Hall. Ang ganda naman opisina and concept ina-upload. Right. Now they have a series of screen there, right, which is focus ang CCTV sa mga sensitive area. Kaya, kung minsan pigiiling ka diyan kung anong pigigibo mo, auto si Fredo. Nagiging mo na para mantulog sa ano? Naglog sa hotel. Okay. Yeah. Well, it helps really. Right. Sobrang tabang kang CCTV. Pero dapat ang CCTV high resolution na yes, pwede mong iling itong plate number. Right, nailing ta kaya sa television, kumisan garong blurred. Tama. Nakukin na kayo. It should be very sensitive ang kwaninda, ang i-install na television. So that may iling ang dalagang tulos. Or pwede kung harayo, may susum tulos. Yeah. So, pag matiyutama yun ang direksyon na ang mga business establishment must also share dyan in putting up the CCTV duman sa area ninda, but at the same time, it has to be linked to the central station kang Naga para magkaigwa ng total picture. Siguro mga exit point, entry point, di malagan kayan, tanong immediately na ilininda. And then to my night vision, maski banggi, madadalan. But ang suggestion ko dyan, aside from that, they have to make sure that it is also using a Wi-Fi. Tangan yung makaduman sa istasyon. Ninda. Kaya magawin yan. That should be improved ang ano. Hindi siguro mailink yan. Ngayon na-apot ko dyan, paano niya akong enforcement dyan? One time, I had the chance to talk dyan sa police. Sabi nila, pwede man niya yan, tapos hindi nag-inspect. Pero kung hindi, nagpipirmahan si police clearance kung ba ito naka-install. Pero dahil mga kami ng order pa dyan to implement that. So siguro duman sa implementation, when you renew your license, maybe that is the time na... Exactly. Garo we have missed kadtong pag-approve mi kayan, nagaro igwan ning regulation na may condition that pag-renew kan license, kaya you have not installed your CCTV, di ka natanin ng permit again, the current permit. Garo yan na si direction, kundi garo may re-reviewin pa, but I think we have to anticipate that one of these days, it will be a requirement now for the big institution, which I think is good for, aside from itong pigdalagman kang sa Naga. Now, let me also talk about traffic situation. Ang iba nagsasabi medyo heavy na ang traffic dito sa Naga, no? Ano obserbasyon mo? Anong mga dapat gibuhon dyan? Ako daw, Fred, digdi ko nagtubo sa Naga. This is ang contributory factor kayan sa siyudad ng Naga, ang congestion of traffic, vehicular traffic. Iyan pagdagdag ka mga vehicular dito compounded by the yung sa mga tricycle, motorcycle, kadakul-dakul tanang motorcycle. We cannot regulate that. We have the padjak, kadakulong padjak. We have the tricycles. Ang bihikulo, grabe na. Kaya, alimbawa, nag-flashback ako way back 1964 na makakadalagan na siguro mga 30 kilometers dyan sa sentro. Una dahil na pwede. Now, ano ang solusyon? Ang medyo igwa narurumdaman ko mas subject mikado sa engineering, sa urban planning, when a city is congested of vehicular traffic, ang cure yan, o ang kaipuan ma-remedy mo, kung sa modern city, siguro maglaag ng mga subways, which is very expensive. Now, ang pwedeng very practical is creating another order or several streets wherein we can divert some of those vehicles na nagko-congest sa itong dati na mga streets ng congested ng maray. Digdi sa Naga City, ang road sa digdi dahil nagdarakula yan. O panahon nakalagpas na para rin mangyari ang weed. I am just very happy that duman pasiring sa farm ko sa Panikwason, nagwa-widening na. Ang measurement garo something like from the center to the curb is 10 meters na ang gibong kayan. Both sides. I can imagine na kung gibuhon, because that is a national road,
leading to at the foot of Isarog, magayunon siguro. And that will invite many things, business. Another thing, na ma-cure ang congestion digdi sa kuyan, we should decentralize. The word decentralization is very important. And what is that? Kadakol-dakol ta na digdi karo ang latest survey is something by already 200,000 na karo ang moving people digdi sa Satuya, and that contributes the in period na kita. Pag decentralized ta, we select places wherein we put up say market. Right. When we put up market, dyan ang mga istaran. Taon dyan. Saka roads. Pag na-link mo mga roads kayan, linking to each other, makudidecongest ini yung sa sentrong iniyo. Ang mentality kita, pero nagapartiripong kita sa rong lugar, which should not be the case. We should disintegrate kung crowded na kita. Pag yaon duman ang needs mo sa rayon na ito, mado naman masina sa mga tao. So, you're saying that we need to create alternative routes. Yeah, alternative. And then develop new areas instead of focusing here. Yeah. Concentrate dyan. I want to add more, Fred. Okay. Kanya po ko sa council, kana-isyan ko kung what are the cure. Tanggot sa kuya ang mga kamaligan people, because I was even thinking to link Kamaligan to Naga City, which will siguro very lengthy or very tedious ang pagpuyang kayan. Pero niya ko, ang Kamaligan is a sleeping town, and once upon one long time ago, ang Kamaligan is part of Naga City. Pero barangay lang yan. Kung ma-integrate sindadig di sa Naga City, madakul ang Naga City, si mga tao duman, si mga property na ma-upgrade ang business inda ma-asinso duman, because they are part of the city already. Kundi di meron na anggot sa kongresyo mga taga-Kamaligan, ano man yan ang isip niyo siling sa man ang ininakuan niyo. Pero that was my thinking. Pero kung bagang ginapod na Metro Naga, bang yan, bang part man ang Metro Naga, pero it is not ano ni ang satuyang system di gid ta mapigaanap diyan sa enda. Okay. So, alam mo, you mentioned something about the regulation. Itong decentralization. Alam mo, that's a very good concept. Ang sarong school of thought dyan is that perhaps there's a need here to now decentralize to the barangay certain decision making, itong pag-process, because right now with the use of computers, with the use of internet, we can now easily access to the main office, you know. So ikaw ba ang mga procedural na pwede mo man yan itaw na sa barangay, tama, check man lang ng mga information basta nakalink sinda. So instead na si mga tao ma-converge sa sarong area, the transaction will now be done in the barangay level. So, siguro magaling niya na pag-adalan na itong inaapod na decentralization, deregulation, you give more powers now to the barangay to decide on certain matters. Of course, bako itong mga procedural, ano, bako itong mga policy. And that would even enhance, sabi mo nga ni, it would even spur the development also naman sa barangay. Right. Ma-encourage hindi na mag-action naman. Yeah. To inform you, Fred, decentralization, I would like to share this. I was the initiator kang decentralization kang police. Takad to we are all yaon lang kami in one headquarters. Big decentralized kan during my time. Nag-create ako ng mga substations. Substation do kadto si Taomi. Kadidikit lang, we are only numbering something like 93 or 95 siguro. Big decentralized ko pirang station, 5 stations. Now, although si mga police dikit lang, na spread out ko sa 5 substations, big optimize ko sa services kang barangay. Barangay tanods and the barangay volunteers. No, it was very effective. Bakong sa pagambog, pag-alsangan bangko. That was the time when Naga City was awarded as the best police station throughout the Philippines, urban category. When we say urban category, kalaban mi si mga
urbanized area. Manila, Quezon City, Makati, Davao, Baguio, Bacolod, di na raog tayan because of this thing. Okay. Decentralization. Magaling yan. So I think we have to adapt that. Not only din sa Naga, but ako ang isip ko dyan, not only in Naga, but even sa province, even sa region, there's a need now to decentralize. Give them authority. Now, kung may ginibong sala, basulon mo to, i-penalize mo. So kaya sabi mong, yung technology naman yan, madali na ang communication, ay you throw the record to them. Right, exactly. And the recording, madali na. And with the wireless internet, you don't have to wire it. All you have to do is to have your antenna, i-focus mo naman, iwa na. Makakaigwa ka na ng connection. Ito si problema, kaya po niya i-wire mo. Kaya po niya, nandiyan, all you need is a high power antenna, itutok mo naman sa wrong area, immediately you have an internet access. Kaya pagmati ko, doable ang concept na decentralized. I think we should keep on i-improve yan. I-introduce ng marayan. Pag kumisan na ipa-acceptable ka sa ito. Then nila naisyan ang the latest trend of technology na yun ang gamit. Right. That's ako ang gugurangon ako dahil kung nagapara pero I know pwede niya ako introduce na yung high-tech na naman. Right. So, but the most important is that your internet must be strong. Yes. Otherwise, kung 2 Mbps ka lang, magpo-problema ka. Kaya po siguro ma-aware ng mga tao that you need at least 5 Mbps ang strength kang sa imong internet. Because otherwise, haloy kinagapara magkahalat. And now the technology is there. In fact, kami digdi sa GNN, we have started a program of, educating and then giving si mga nangangaipo ng idea on how they can improve on their accessibility and it by having a strong para bang dakulang Mbps. So yan, we need to educate that. Now, you've been with the Legislative Council, you've been a policeman. How do you see now Naga? Ano ang naiiling mong Naga in the future? And then, anong dapat ang Naga? To myself, because di ko nagugurang, fast growing ang Naga City. Kaya po we should take the opportunity na we are in this stage. Pero kaya po ma-augment na yan. One important thing sa pag-improve kan locality or sa sarong community is peace and order. That's why ang role ko garo as a legislator kadto, I am more on sa peace and order. In the absence of peace and order, there is no tranquility in an area. Mayo ma-spawn, mayo ma-develop ni maray na business. That's why sa kuya, ma-improve ng maray na ang magiging ma-develop sa tao are all friendly, they are safe, they can move around freely, na mayong fear of criminals or mga bad elements. Yan ang kaipon siguro. And ang Naga City, because we are getting so congested already, kadakol pang bust of area na kaipuan na i-expand going up there is siguro kaipuan ma-develop yan. Digdi sa down area ini, we are congested already. Ang may spacious na maray is going at the foot of isarog kung pa naman na maray mulping business na pwedeng establish naman, and we can develop all the farmlands there, pwedeng maski ilagan ng mga industry na nakula naman. Okay. Well, I think there's no doubt. A lot of people know that Naga has really made a lot of progress, no? In terms of income, in terms of business investment. Aram kang, not only here in Naga, but in fact, aram digdi sa the whole country na Naga is really progressing. Naga has reached its target na ang annual income dakula na. So, siguro we have to take advantage of that and preserve it na dai magbaba. In short, it has to go up and up, no, ang kuyan dyan, no. But some people say that it would always depend on the leadership sa sarong banwaan ang progress, baka man lang yun sa kuyan. So anong naiiling mo digdi sa Naga? I'm not talking about political na ini,
how do you see the political situation in Naga? Anong political scenario na pwedeng mangyari dito sa Naga? Ako do kaya sabi kin may ang mentality nga ni Osili karon gugurangon pa. Ang kuyang ko talaga kay puan maging pragmatic, practical lang ang tao. What is there, iyo ang kunon mo, i-implement mo. Pagkatapos mga bagong technology, i-input mo. That will be easier. And one thing more, siguro kung sa politics, tigdiyo sa tuya, which is linked to pag-asin sa kang economy tadigdiyo, nagiging snail pace ang improvement kang Naga City because we lack two factor that is very important that's a national government should attend to. Okay. And what is that? Ining railroad, kung igwa kita kagiral kang railroad, saka ang airport ma-improve, maasinsong maray ang Naga in its environs also. Maula kitanda. Ang railroad, you know what? Kung dai hinali sa railroad, iyan highway tang iyan, bless ko ta ang gagastusun yan. Because all the transport will be all may utilize ang railroad. And sa transport of sa tuyang mga commodities, it will be easier. Less accident. Ang whole of people can gulpi. In this is, you know, mag-observe ka, nakaabot naman ko sa Hong Kong, sa Thailand, sa Singapore. Ang railroad ka-importanting maray. In Singapore, in Hong Kong, nagtatahi-tahi. Malate ka na ka makasakay sa training. You wait for 10 minutes, another yaw naman. Yan ang kaipunta siguro digdiyo. Now, they don't utilize the cars, didikit ang cars. Tama. Efficient ang mass transport system. Very efficient. Very efficient. Saka ang movements kang tao marikason. Urog sa Thailand in Hong Kong, dahil ang tao garo sa ributon. Daralagan sa train. Pagkatapos mo kakawara. Totoo yan. Well, I heard lately na nagkaigwadig forum sa Naga. I wasn't here because I was in China. And they were talking about the PNR, the revival of the PNR. Ang pakaintindi ko, as far as duman sa nabasa ko, and then na-interview ko digdi sa advocate dyan, ang gobyerno has now decided to pursue the PNR. So siguro ang kinakaipon ko yan, ang mga tao maging belto, i-monitor anong plano, noaring niya ligibuhon. May nadawag man ako na ano natahali ang China ngaya, paano na ito ba kung sa ibang countries, may nagsabi man na it's only China who has offered to finance it. If there are other countries, it should be, they should to make the offer, no? So siguro, let's take kung iwang interesado dyan, let's work together. Tanga ni ma-realize yan. Because kung para diskusyonan naman yan, madidelay naman siguro yan. Aram mo, Fred, haloy-haloy na nadangog ko na ma-improve ang sa tuyang railroad. In fact, igwang plano na extend up to Mindanao ang railroad. Nadangog ka to dyan, igwang garo nag-introducer na sindang lagang railroad, ang train from Italy. May nag-proponer dyan na sa Japan, lately Japan ang nagkwenta sa tuyang railroad. Kundi dahil nangyayari napasama na pigurulayan, politics naman sila defer kaniya or naka-delay. Now, ngunyan, China is very serious and they have the materials. Siguro we grab it. Right, tama. And my understanding is that this coming November, I think this month, there will be a signing of an agreement between the Philippine government and then China with regards to the railway. So pagmati ko, let's support it, tangaling ma-realize, and then tabang-tabangan na talagang kinakaipuhan ta yan. And then naman sa airport, agreement ako sa imo. Ang nadawag ko dyan sa airport, kinakaipuhan da dyan, magkaurulay si mga farmers sa good ining in charge sa acquisition. Taning pag-urulan, ang nadawag ko sabi ka mga farmers, pero binsida-sindang, dahil man sindi pwede mag-upunod dyan ta. May extrajudicial, expropriation proceedings, nag-issue na. So, I think what they only want is
aramon kung ano man pwede pang maitabang aside from being paid. Siguro sabi nila makapagtrabaho yung mga aking ninda, may relocation na, which I think is also a valid demand. Ano? So siguro kinakaipan talaga dyan, tukawan yan, pagpurulayan yan, and then i-consider man si mga may agad. Of course, you cannot pay them by the millions because there's a law which says na based on the assessment, naman ka lang. So I think it has also to be understood by the farmers. Yes. Halin na yan sa airport na yan. In fact, gano'n na overheard ko ganito. Gano'n nag-sit down na si mga farmers. Ganito ki Congressman Lenny Robredo pa kasi ito. Na nagurulay na kaya gano'n na nadagog ko na marirealize. I'm just happy ka na marirealize. Napara naman. Ngunit yan, gano'n big revive. Gano'n na isang iba na. Iba na. If I'm not mistaken, may nirelease ng Sintabo. Yes. So I think what is only needed is to finalize the acquisition of the properties. Tanganing mapunan yan. Because tama ka dyan na we need a longer runway to accommodate bigger planes. Bako dapat yung passenger plane. Ang cargo plane. Yes. Kaipuan ang cargo na sa airplane, saka sa airport. Right. Okay. Now, maabutan naman rin yung oras. I'm sure na may mga tao na nagdadala na gusto man na maaraman you've been in politics. Ano sa iling mo sa coming election? Magkakaigwa pa ng ubos kung ubos digdi sa Naga? Now, ako, binag-12 years ako sa legislative. Pag-uudog kung agit-agitan papunta sa Bicol na politiko. Iba ang sa mentality sa politician. Na kung gusto ko ang Surround Council is a conglomeration of different ko yan, thinking makumpirming in unison. If on somebody or few of them nakaipuan kung ang things that are set there should be discussed well and there should be some settle to come up into a good law. Ini yung commission kang ubos kung ubos, yan ang sabi ko nga ni Igaro, napapakaray lang when they are in unison. Bakong healthy yan. Ang sabi kay iba pag ubos kung ubos yan, madaling nga. Kung may programa na, dililit siya, maayang mapon yan. I don't believe because after that, after a while, naisinta, ikawasan pigara po marantin Hindi na siya. Pero kung big issue dyan na naman, there were some debates, there were some presentation of the issues, maging positive or negative. It will be good, siguro. Then maglusul-lusulan. Well, anyway, we have succeeded in ubos kung ubos. Pero bako mga it is a great matter that we are in the ubos ng ubos. We have done well. Okay. Yeah. Pero more, sabi ko, na it should not be coming from one color sa lahat. Okay. So, okay. Now, do you think in the coming election there will be the alignment of, let's say, from being this party to another party? Do you see that na magkakaigwan ng mga pagbaralyo, magkakaigwan ng kan, o saro lang partido digdi sa Naga? Digdi sa Naga, kung yan siya ng very popular, yan yung duman. It was proven already na ubos for quite several elections, pero may ubos. Ito mga opposition, kumisyan pero hindi na ko yan. Hindi na intindi. Pero kay Juan, sabi ko, I am suggesting siguro it can be heard na maninigo talagang opposing party sa ipa ako hindi ipamati at bako lang man hindi yung sarong magmamandong party. One color I would say ngayon, there should be another one. Nakaipuan maging garo mag-yoken ng check and balance, maka-introduce ng check and balance kang mga pagigilid. Okay. Now, Naga has always been identified with the Liberal Party. Do you see a situation wherein Naga will also be partly now be identified with the administration sa benta with Duterte? Because I found out na digdi sa probinsya, almost all the mayors have now parang aligned with the administration. How do you see Naga?
ang nagkakaya garo mga suanoy pangmentality. Nararamdaman ko kanto pag sabi ko mong liberal ka, sagod na magandang nga liberal pala. Okay. Iyo, aron kaya kata siya mga magurang tadwa na katong party. Okay. Liberal and Okay. nationalista. So how do you foresee Naga? I can foresee ka Naga. Pero siguro there will be a small segment of the strong liberal party. Anong Naga City is liberal party? Yes, Small ko yan ang masasaypod yan ang administration. Okay. Pero dahil ma-overrun ang Naga City ka administration as sa political party. Okay. So, would you say that Naga will still be sa bentang may magsasabi ba kung ang desisyon niya kang taong ini ang Naga masurunod? Is that still there? I hate that. Okay. Because itong lately na surumpaan na yung tiro. Surumpaan na raw ito ng mga boss duman sa administration. Abo mango kayan. Garo mayo kaning isip. Miling ko yan, madumang ka natulos. No. Kaya kung may prestiyo ka, manigwa ka mapaninindugan. Bakong yaon nga si yaon duman. Garo katanga. Naku niya si Asukar, duman si Mahamis, duman ka Garo ba ka nag-diarog ba mga politiko kung sa inyo duman? Baral mga digbi. Precisely. Pero sa bagay, it is our practice. Mas mga inot maano. Surumpaan yan, makatapos dumaw na naman sa parting. Kaya, ang cure kayan, Fred, ano, kaya po mag-existir gara itong two-party system. Two-party system. Kaya itong two-party system, may iling mo talaga kung arin. At si mga inutang two-party system, talagang, sabi ko, till death us part. Okay. Pagkadana lang yan ko, hindi ko nga sa liberal, hindi man sa nationalista. Pero nagdidiribating gusto, and they come up, they produce a very good laws ang nangyari, nagigibo. Okay. So, inabot naman kita ng oras, but this is my last question. What is your position about the federal system of government that is now being discussed? Nobody knows siguro ang paninindugan mo diyan. I am one of those pioneer na nag-initiate kayan with the help with Commodore Jimenez na kami siya nag-initiate kayan kang federal because I know ang federal system siguro ang Bicolandia kadakol ning resources na data na utilize, data na tatap. We are very rich na kung magkaigwaning federal state ang Bicolandia, siguro ma-improve kita. Pero ang mga nationally kaya igwaning mga areas wherein deprive all those yan mga resources ninda. Although yan mag-cure siguro because mag-augment na lang si mga sufficient siguro. Pero mas magayon magkaigwaning statehood talaga. Because orog sa police gusto ko magkaigwa kitang independent na local policeman siguro. Igwang national police may three layers yan na ang through the federalization igwaning local police that will be realized, that will be established. Right. Okay. Justice system kay puan human madali na ang kayanta. Okay. So pagmatig ko actually mapaman sabihin to ng pinaka final meet kay itong federal system. Kaya pag natin magaling pag-urulayan, aramon ta ang mga issues, taning lalo kitang makadecide kung what is best for us. Because the way I see it, there's really actually no definite sabihin ito ng itong formula, whatever you call it, na puhong programa. There are so many ideas coming in, and I think it is important mapig-urulayan ito yan. Tayo makakuha ng the best system that the Philippines should have. Yes, okay. Basta ang suggestion ko dyan siguro, or if I will be having an input, dahil lang may spoiled kang mga nasa itaas na iba na overexcited. Kung minsan na-turn off si mga yan sa baba. Right. Because overexcitement kan si mga yan sa taas. Now, let's study federalism well, introduce it to the people, to the lowly, tapos na maintindihan this is better. This is far better than kang ibang system of government. Okay. Well, sayang
kagawad mo, inabot naman kita maging pag-urulay tabi. But I'm sure that this will not be the last time na imbitan may kadigdi sa you have a lot of wisdom to share with us, especially with your experience. Pagmating wulping manunodan ang sa tuyang mga viewers. So, anong mensahe mo yan sa kabus na Bicolanos na mga nagdadalan sa tuya, digdi sa Naga, and also sa Bicongani overseas, because ang sa mga programa is now on live streaming, no? For those who miss this program, all they have to do is to visit ang Facebook, ang GNN, Facebook GNN Naga, and then yaon ni naka-upload ni. So mga day nakapuon kang programa, bistahon da yan, madadalan ninda. So, ano ang mensahe mo sa inda? Yes. Alright, Fred. I must confess, I'm already 76 years old. I would tell Naga people from the locality, siya ang di sa tuya, siya ang mga somewhere naman sa Rayo. Siguro 2 decades from now, siguro baka dahil nakita, ang Naga maasinsong maray. Ang Naga, I would repeat, maasinsong maray. Because very industrious ang mga taga-Naga sa maray ang isipan ninda. Bako kitang mga violenting tao, ang mga karakterista, mga friendly kita. We always welcome. Ang grabe ang satuyang hospitality. That is one factor na we can i-harness na yan, derahon na yan, i-cherish na, because that will be our instrument na come on kang ibang tao who are willing to migrate in our place. Now, migration will improve digdi sa tuya. Let's welcome them, because this is one factor that will improve our locality. 2 decades, I would say, mayo na kami, Naga City Asinso. Magpuruli kamo yaon sa abroad, magpuruli kamo dito. You invest, you help us, because maasinso kita. Sa gabos kayan, Diyos mabalos sa endo. Pag daw, Fred, ayun na si Fred, bako niyo yung istran niyo sa kuya, he's my cousin. Mailing mo lang ang buhok, pari puti. Kaya, thank you very much. Hopefully, by the near future, yung pagyari ko sa programa mo na makashare kan sa kuya mo na experience, dikit na experience. Now, salamat. Diyos maray na banggi sa kapasendo. Okay, so with that, we'd like to thank our guest for tonight. I'm sure that you've learned a lot. Pinag-share niya ang experience niya, insights niya sa development, sa politics. So, I'm sure na sa mga nakadaog dyan, mga policy makers, will also take note kang mga pig-urulayan. We'd like to thank again our guests, and of course, we'd like to thank all of you there for watching Inside Bicol. Keep on watching Inside Bicol, and I'm sure that you learn a lot. Latest developments digdi sa Bicol, especially digdi sa Naga. Thank you and good night. Thank you. Thank you. Thank you. Mga gamit sa opisina For more details, please call your travel agents or visit China Airlines website at www.china-airlines.com. Yes, and we're back in What's Up, of course. Together with me is my co-host, the beautiful Dr. Glyza Dapal. Good afternoon, Dr. Good afternoon. Yes, and you know, in this segment we have a very beautiful guest. Sabi nga, ang ating is the catching of the crown, right? And you know, kanina nakalimutan natin because we have a gift certificate
courtesy of Janssen. It is a 3,000 worth of gift certificate from Janssen Cosmetic Surgery for the lucky texters. You can text at 0925-852-0815. Again, it's 0925-852-0815 for any questions regarding our topic for this morning, the catching of the crown. Of course, those who are interested to join a pageant. Yes, and alam mo, makagandahan dito kasi yung ating mga guests, they could give like beauty tips. How they won the contest. Yes. You know, ano ba talaga yung mga parang secret, no? Secret nila. And I'm excited to introduce our guest, Doktora. I'm also excited to introduce to you our beautiful, not just beautiful, a very gorgeous. She's actually also a doctor, our doctor guest Doctor for of Medicine, today. a dermatologist. Yes, a dermatologist. So kaya palang ganda ng skin niya. Yes, Oo super nga. ganda, super flawless. Yes. She actually won as Mrs. Tourism International 2017, just last October. Last this October year 28, only. yes. She also bagged the Darling of the Press Award, Best in National Costume, Mrs. Femme, and Mrs. Herbalaya. Okay. Last year, she also won, before, Mrs. Tourism Philippines 2017. I mean, Yes. this year also. I'm happy to introduce to you our very gorgeous guest who actually caught the crown already, Yeah. Dr. Risa Caldoso de Leon. Good afternoon, Doc. Can I call you Risa? Of course. Yes, napaka-beautiful mo naman. You don't look like Filipina. More of parang Korean, Japanese, no? Tulong na yan ng siyensya. Siyensya, okay. Mukhang Pinay na Pinay talaga ako before. Kaya Yeah. lang with all the medical advances that Yeah. as a dermatologist I'm using sa sarili ka rin, medyo natitweak na konti. Now, how is the feeling of being the Mrs. Tourism International? Dati, Tourism Philippines pa lang. Ngayon, international na. So, how's the feeling? I mean, are you, what? Actually, of course, I'm very, very proud to represent the Philippines in this international pageant by Megastar Productions. This is the inaugural pageant. So, it was very nerve-wracking at first because I was competing with 15 other beauty queens from different countries. Right. And I was the eldest. Kasi you're the eldest? At 46, I'm 47 right now. And yung mga ibang beauty queens, they were just 27, 30s, very, very young pa. So, medyo nerve-wracking at first, no? But as the pageant went along, it became enjoyable. How many children do you have? I have 3 boys po. 3 boys, and their age are my granddaughter. She was you're already grandma. She was sharing a while ago. I'm already a lola. Oh, yeah. Well, yeah, you must be proud, of course, you know. Very, very for that proud, particular crown that you won as Mrs. Tourism International with 3 kids and 1 granddaughter. And how old is your eldest? My eldest son, si Keith, is 28 years old. And then I have Sky, who's 17, and Santi, who's 16 years old. And then Rain, the baby, and the only girl in the family, na princess in training ko, is turning 3 this November 9. Doctor, how do you juggle all your roles? I mean, being a dermatologist, being a mother of 3, a granddaughter, being a titleist for Mrs. Tourism. How do you deal with all those, every day? All the roles in your life. Yeah. Actually, time management lang. Time talaga, management, okay. They asked us that also in the pageant, and I was telling them everything is prioritized. So of course, family, parang pag Sunday yan, family day yan. No matter what my commitments are, I try to avoid any commitments on Sunday because I want to spend time with my kids. No? So can you share us your time management? Let's say, first hour in the morning, when you wake up, anong ginagawa mo? What time? Late sleeper kasi ako. Late sleeper ka. So, okay, when you wake up, okay. What And time you then, wake up usually? Mga 8:30, 9 o'clock yan. Kaya 11 o'clock na start ng clinics Pares ko. tayo. Oh. Kasi talagang Okay. hindi mo ako magigising ng maaga. Mainit ang ulo ko niyan. Okay. Nocturnal pala, So doktora. 8:30 you wake up, of course you do your personal things like taking a shower, everything, doing some makeup, choosing the right clothes to wear for the day. Put makeup. Okay. For pageants. Ngayon lang, lately na lang when I was into the pageant,
the pageant world, no? Na nag-high heels ako, nagme-makeup ako. Before talagang wala. Lipstick, I only learned that at mga 42 years old na ako because I remember my mom was telling me, pag nag-lipstick ka, dark yung lips. Sorry no naman, before. So, hindi talaga ako nagme-makeup. Even lahat, totally different lifestyle nga ito sa akin kasi I would go to the clinic wearing jeans and sneakers. Tapos ngayon, kailangan naka-BS Siyempre, dress na flowing dress. Medyo kailangan regal ang bearing. Ako medyo you go to the clinic and you have like how many clinics? You have 5 clinics. So how do you manage to go to in traffic in going from one place to another? I only go to one clinic a day. And then 2 hours at that, at 11 to 1 lang. That's only my schedule. Kasi the clinics are running on its own. So, ako lang yung mga, of course, patients who need mga intensive na treatments, ako yon. Pero yung mga ordinary, mga laser removal, hair removal, mga ganun. Kaya na lang. Kaya na nila. Okay. So, medyo light ang schedule ko. Gusto ko mag-semi-retire ng maaga. Ayoko ma-stress, nakaka-stress, diba? Trabaho. Pero yung, alam mo, yung the way how, your lifestyle you have, like, having your clinic, being a beauty queen with your 3 kids and the granddaughter, that's very stressful already. Actually, I think being stressed about everything is a mindset. Diba? Maraming stress sa mundo, pero if you just prioritize things, you take things lightly, you don't mind what other people are saying, okay lang, kalmado ka lang, day by day, kahit maraming problema dyan, hindi man mawawala yan. Kahit saan. But you just take things lightly, and as you go along, you know, you learn a lot of things, kasi at my age, marami na akong napagdaanan. Sino nagsabi sa'yo for, hey, you know, Riza, why don't you join the pageant? I think you have the potentials and you have all the assets of being a beauty queen. Who said you that? Actually, it started with, I was modeling for, may rest in peace, Goli Gorospe. Okay, and then, syempre, nakikita ka na ng mga iba, no? And then, Mr. Ovet Recalde of Megastar Productions. Ovet, hi, the mother of all pageants. Mother of all pageants, love ko yan. He was the one who asked me, he opened the door for me. So, ako naman, at my age, sabi ko, why not? Medyo settled ka na, so, it can be fun for me with nothing to prove naman to anyone, diba? At my age, sabi ko, sige, let me try it. And then, yun, I started training, and eto, andito na ako ngayon. So, I'm so thankful to Mr. Ovet Recalde. Doctor, I'm just wondering, you are really very fulfilled now. Do you have any other like particular advocacies or visions pa in the future? You got everything, no? Yes, everything. You got nice career, you got your beauty queen, good family. Ano pang ina-ambition mo? All the titles. Actually, gusto ko na lang mapalaki na lang yung mga bata ng maayos, especially may youngest. How old? Si Rain, no? Yung aking alagang apo. But I'm just wishing, you know, and just praying every time that I see them that sana mapalaki na lang sila ng maayos. Kasi as parent, yun lang naman ang wish mo talaga. Correct. The advocacy of the pageant is a mother who cares for the earth. So, it entails a lot of things, no? From taking care of yourself, to your family, to community, and to a bigger audience in earth na talaga. But ako personally kasi, as a doctor na female, my advocacy is female wellness. Of course, di ba? So, yun yung na-advocate ko. Prevention of cancer. Kasi family namin medyo cancer prone, no? So, yun ang aking advocacy. Teaching, educating other people about it can be prevented. Yes. During the pageant, what do you think is your age that made you stand out towards other candidates? Pinay Iba talaga ang Pinay. When you say Pinay, what's the age of being a Pinay to other candidates? Number one, kasi tayo, pinalaki tayo magaling, kahit pa paano magaling tayo mag-English, di ba? Hindi mo magaling, marunong tayo. The way we speak, medyo, as a doctor pa, di ba? We're trained to be our best in the worst circumstances. All those are edges for me, and then, tayo kasi, we were trained, ako as a candidate, I was trained rigorously from mga 3 months before
So the training is different. I saw that in the pageant itself. Kasi siyempre nag-uusap-usap mga candidates. Were you trained? Ganyan. Who trained you? And iba talaga ang training ng Philippines. Talagang ang ating beauty pageant training is one of the best. Yeah. World class talaga ang Pinay. Ang Pilipina nandoon na sa pageant, lahat sila kinakabahan. Ako, andito na naman ako, Miss Philippines. And the Philippines diba? take it seriously. Yes, exactly. Now, you've been the darling of the press. You know, how do you catch up the attention of the press? I think number one is I was just true to myself. I was taking it very lightly. I was joking with them. The others, kasi the answer to the questions were very serious. Parang feeling ko masyadong beauty queen ang sagot. But if you're just true to yourself, that what's in your heart, Hindi kasi iba yung being true yourself or winning the pageant, but being the darling of the press, yung paano mo makakatch up yung mga attention ng mga press people. Minsan alam mo sila maintriga, alam mo yun, ha? Paano sikreto? I was very honest with them. Okay, Whatever the questions were, I don't sugarcoat it, and I don't pretend that, you know, I know all the events happening in the whole world. Just, you know, and it really wasn't very serious na beauty queen answers. What was the winning Q&A, question and answer? Anong tinanong nila sa'yo during the finals? Kasi there were a lot of events, minor events na brains ang sinuscorean kumbaga. There was a forum ng 3-minute forum that you have to impromptu speech about a mother who cares for the earth. What does it mean for you? I think that was the main gist of the pageant. Kasi that was also asked during the question and answer yung last day yung sa final coronation. What was the answer? What was the answer? If you still remember. Of Miss Risa. I said, I answered that taking care, a mother who cares for the world is a mother who cares, number one, for herself first. Diba? Self-care, self-love yan eh. Posibleng you cannot care for anyone else if you can't take care of yourself. So I espouse, of course, healthy living, the usual. As a doctor, diba, sinasabi natin, diet, exercise, and siyensya. Kung makakatulong sa'yo, why not, diba? And then you, of course, your children, it goes without saying, that's our greatest role, taking care of our family. And then the community, we do our own part. We vote, we use the social media properly. And then on a bigger scale, I said, there's 7 billion people living in Mother Earth. Ang Mother herself, diba? Mother Earth yan. And we tell our children, parang bahay niyan, you have to respect it, love it, and everything. So, yung mga ganon, we do our share, preservation, conservation, recycling, all those things. So that's what I said. So what will be next after Mrs. Tourism International? Of course, my reign is for 1 year, and we have a lot of charity works, and merong mga, of course, we're promoting the pageant and its advocacy. So 1 year yon. Pahinga muna sa mga sa ibang pageantry, pero yun lang, advocacy lang. And then after the year, that I don't know. I'm not closing any doors. Before I was telling them, parang ayoko na. Baka mamaya Mrs. Universe naman. Mrs. Universe naman. Tignan natin kung kakayanin pa ng aking, nagluloko ko nga kasi, di ba, sa pageant, grabe yung rehearsals, grabe yung rap, 5:30 ang call time. Sabi ko, pwede bang medyo may concessions sa akin kasi senior citizen na ako kasi wala talaga na, and their energy is so high. Dr. Risa, what can you share to our televiewers who actually wants to join pageants? Since you already joined a lot of times already, and of course won the title. Especially for those kanina yung guest natin, mga supermodel universe. And the new ones. The guy and the female candidates. Ito mga bata sila eh. So, ano sa tingin mo, and you can, sabi nga ni Doktora, that you can give as a tip for them, the winning points, Number one, I'd like to tell everyone that age is not a hindrance. Age. I'm 47 years old. Meron pa pong Mrs. Grandma na pageant, Grandma, right. So, it's not a hindrance. You can be a beauty queen at any age, starting from kids, na mga Miss Cinderella, ganyan, hanggang Mrs. Grandma. So, age is not a hindrance. Anybody po, kahit anong edad po niyan, pwedeng sumali ng pageants. That's true. Now, of course, it's time-consuming. There are sacrifices, of course, no? Time with your family, time when you're off sa trabaho. So, you have to be dedicated. And you really have to focus on doing this. Kasi you have to be, kahit papano, although you have to be serious about it. Kasi may training yan. You're representing the country. That alone is a big honor. So, when you stand there, wearing the sash of Philippines, dapat,
medyo, you're trained to stand, you're trained to walk, all those things. Okay. So, I think, number one, sasabihin ko lang talaga sa mga gustong sumali sa mga pageant, you dedicate a time. Yun talagang, sige, 1 year of my life, i-dedicate ko sa pageant na to. Talagang preparation, you have to prepare. You have to prepare. You like cannot for example, go in. like, what are the things that you have to prepare? Let's say, parang beauty tips natin to for those women out there who are wants to join, interested of joining the pageant. Sige, 1 year daw ang preparation. Ang daming pageant. February, meron na naman. Sige. Ang dami talaga. Pageant time ngayon ito. They call you Dr. Arisa. Okay. Yes. You take care of yourself, number one. So that entails proper diet, everything in moderation. Hindi ka naman kailangan mag-crash diet dito eh. Kasi pag misses na ang category mo, of course, kailangan medyo fit ka, no? Hindi ka naman pwedeng sumali na. When you say diet, what's your favorite diet that you do? Ako talagang mahilig ako sa fruits ever since, even when I was a child. Fruits? Fruits. Vegetables, And then I don't eat, hindi ako nag-rice masyado eh. Okay. So, everything in moderation, but I don't starve myself. Pag gusto ko kumain ng cake, kakain ako niyan. Pero konti lang. Okay. Ganun lang naman. And then, of course, if you have time to exercise, please do so. You don't have to go to the gym. Kasi kung, What kind of exercise do you do? Ako, very practical exercise. Imbes na to take the elevator, I'll take the stairs. So, okay. Ganun lang. Good. Very light exercises. But, of course, it uses cardio diba? It uses cardio exercises, yung mga ganong simple lang. Correct. Diba? You clean the house, exercise na yan. Pero hindi ko ginagawa. So, I want to Ayan, para sa mga ating supermodel universe, you clean the house daw. Tulungan ng mga mommies. Yeah. Tapos, of course, as a dermatologist, I do a lot of things to my face. Hindi ko talaga yan ikakahiya. Kasi as a dermatologist, talagang sinasabi ko sa patients natin, mga HIFU to lift the face. HIFU. High Intensity Focus Ultrasound. Yes, I use that. Ako kasi medyo bilugin yung face ko dati. Tapos, mamaya ako magpapahypo ako. Pagdating sa office. Siya kaya nagiging Korean ng look. Yeah. Diba yung mention kanina? Kasi yun ang ating beauty standard ngayon. Yung V-shape na dati kasi ubal eh. So, V-shape ko yan. V-face, yeah. Correct. I've had some botulinum toxin done and some fillers done. Kasi talagang pag tumatanda ka na makikita na yan sa I just had it yesterday ba? Ako kailangan ko yesterday. I had a botulinum toxin done to my skin, It's very, and then, syempre mga contestants, yung mga candidates na iba, they were asking me, at 47, how come you don't have lines like that? So I was telling them, these are the things that I do. I'm not ashamed of that because as a dermatologist, talaga namang kailangan kung ako ang mismong model ko, diba? You look perfect. You look have to very sell perfect. yourself and your career also. Pero may mga konti pang kailangan. Dr. Arisa, because we don't have so much time, what can you advise to our ngayon, mamaya yun, yung pageant ng Miss Earth, there will be a lot more pageants to our televiewers. Number one, you should enjoy yourself. You have to enjoy yourself because if you're going to stress about it, mahihirapan ka magsumagot ng maayos. That's true. Yung lakad mo hindi magiging smooth. Kinakabahan ka kasi you can't take that out now. Pero at least mindset mo lang na whatever it is, if you win or you lose, it's just a bonus. You win the crown, bonus yan. Okay. You don't win the crown, it's still okay. You represented By just being there in the pageant is you're already a winner. Yes, and sabi ko nga, sinasabi ko palagi sa mga candidates, once you are in the pageant, is an added color to your resume. Because when you apply for a job and you said that you've been a candidate for Miss Philippines or Miss Earth or Mrs. Tourism, it's already a plus bonus. Exactly. Thank you very much, Dr. Arisa. Thank you very much, and congratulations again for being the Mrs. Tourism International 2017. Dr. do you have any plugging, I would like to invite everyone to please join the PAMS convention. This is going to happen at SEDA
Vertis North. This is Yeah. going to be on November 17 and 18. Also, 17 and 18, huh? yes. lapit Also for na. the IAMS convention, this is going to happen on November 19, a Sunday at Vertis North also. And I would also like to invite everyone to please come and visit our clinic, Janssen Cosmetic Surgery in Manila. We're open from Mondays to Saturdays. And Yes. please also see me at Prime Aesthetics and Varicose Vein Treatment Center in Timog. Thank Okay, you so much. you know, I will be one of the speaker on PAMS convention. We're going to be Yes. talking about stem cell. And you can log on to www.jansencosmeticsurgery.com. You can call us at 521-1444 and 252-5801. Ayan. And we have an Instagram and a Facebook account. And thank you very much, Risa. And you can watch this show tomorrow, replay tomorrow at 1 to 2 o'clock. Here, same channel, Channel 8 Destiny Cable, Channel 213 on Sky Cable, and Channel 1 on G Satellite. And it's free in the province. It's a free TV. And you can also watch it, Channel 34 on TV Plus. Yes, thank you very much. And again, Thank you Risa, so much, thank you very Dr. much for the Risa. Supermodel 2017 Yes, and good and to luck to our them. I mean, God bless. And tomorrow will be their flight going to Bulgaria. Wow, ang sarap naman. Again, we're also inviting you to, today for the pageant, the Miss Earth pageant 2017. It will be a Mall of Asia Arena. Okay. Thank you very much. Thank you very much, Global News Network. And thank you very much again, Dr. Dapap. Thank you so much. And we'll see you next week for another episode of What's Up, Doc? Expired subscription? Sa GSAT, mas madali nang magbayad. Renew your GSAT subscription via bank deposit, GCash, or GSAT prepaid cards. For bank deposit, go to your nearest BDO or UCPB branches nationwide. After payment, you can text, email, or fax the scanned copy of your payment slip to the following contact details. For GCash subscribers, you can transfer via GCash menu in 4 easy steps. Select, enter, send, and text us the details. For non-GCash subscribers, bring your cash and valid ID. And go to the nearest Globe Business Center or GCash outlets. And for reloading using GSAT prepaid cards, text the following details. Available at your local GSAT dealers or agents nationwide. GSAT, reloading made easy just for you. No signal? Check the power and connection between the IRD and the TV set. For G Pinoy, make sure to set your TV setting in AV mode, then connect RCA wire and other connections properly. For HD, if your TV setting is in HDMI mode, use and connect HDMI wire instead of RCA, then followed by other connections. But if it is set to AV mode, use RCA wire. Then press menu, information, channel information. Check the display of the signal strength and quality. If no signal quality and strength display in the manual mode, refocus the satellite. Before doing the refocusing of the satellite, check the weather condition. Heavy rains and heavy clouds can also interrupt satellite signal transmission. If weather is good, you can start the signal fine-tuning. Fine-tune the signal by monitoring the signal strength and quality on your TV. Once achieved, the best signal level scans all channels.
Now, you can start viewing GSAT's quality program wherever you are. For other inquiries, please contact your local dealer or call GSAT hotline number 882-9999 or use our mobile phone numbers 0998-593-5986, 0998-996-4728, 0999-990-4728, 0925-800-3429, 0922-831-4728, 0917-835-8002, 0917-810-4728. It will take 3 days to get to the nearest hospital. Maybe, just maybe, the village herbal doctor, maybe he has a cure. We should try and go now. Please. Baba? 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 Baba, my son is very sick. Please help. I have been expecting you. I heard that your child has been sick. I also saw you. A few days back, you were busy. Uprooting, burning, destroying plants all around your house. I don't understand. What I'm trying to say is that unfortunately on that day, you destroyed the one plant that could make your child well. No. No. Fortunately for your child, I saw you. And when you left, I saved this. Now go and make your child well. Thank you, Baba. Thank you. Ang Pilipinas ay isang bansang sagana sa yamang dagat. Hindi natin nakikita, ngunit sa ilalim ng ating maaalong tubig ay isang mundong makulay at maganda. Ang mga isda at hayop dagat sa ating mga coral reef ay katangi-tangi. Marami din tayong lugar pangisdaan na nagbibigay ng saganang huli na ikinabubuhay ng ating mga mangingisda. Isa sa mga ito ay ang Burias Ticao Pass sa pagitan ng Sorsogon,
Masbate at Samar Island. Ang Ticao at Burias Pass ay isang mayaman na fishing ground sa buong Bicol region. Makitid lang ito mga 28 hanggang 30 kilometro ang width. Subalit, ang mayamang karagatang ito, gaya ng karamihan ng karagatan sa buong Pilipinas, ay humaharap sa matitinding paghamon. Burias-Ticao Pass represents the crisis of what the Philippine seas are facing right now. Nandito yung illegal fishing that contributes to overfishing. Nandito yung destruction of mangrove habitats, destruction ng mga seagrass ecosystems. Representative ang mga areas na to for coral destruction. Ang illegal fishing at overfishing o sobra-sobrang pangingisda na nagiging sanhi ng pagkaubos ng mga isda ay dalawa sa mga pinakamalaking problema dito. Ngayong taon, napakita na napakataas ng overexploitation ng fishery resources dito. Yung mga dominant na isda na hinuhuli ng mga mangingisda ay napakataas ang exploitation level. Sobra sa sinasabi nating maximum sustainable yield. Hindi rin nakatutulong ang illegal na pagdagsa sa rehiyon ng mga naglalakihang commercial fishing boats. Ilang pang taon ang dadaan ay makikita natin na mababa na ang huli ng isda. Napakarami ng mangingisda sa hinuhuling konting isda. Ngunit hindi lang ito ang problema. Ang dagat mismo ay unti-unting nasisira. Napakita ng pag-aaral namin noong 2007 na ang living coral cover sa Dunsol ay 50.2%. Ang sa Pilar, 52% live coral cover. Napakababa pa rin ito para makasustain ng fishery resources dito sa area. Maraming uri ng isda at iba pang hayop sa dagat ang umaasa sa mga coral reef para sa pagkain at tirahan. Ang pagsama ng kalagayan ng karagatan ay nakikita sa pagbabago ng mga uri ng mga coral na nabubuhay dito. Kung titingnan mo yung quality ng corals na buhay, more than 50% of these are soft corals. Yung mga soft corals are actually considered as ecological indicators of disturbances like siltation and sedimentation. Hindi lang mga coral ang nasisira sa pagdami ng silt at sediment na bumubuho sa dagat. They smother the seagrass and seaweeds in these beds. As life support system as respirators, isa ang seaweeds and seagrasses sa malaking naitutulong para stabilize ang kondisyon ng karagatan. Tulad ng mga coral, seaweed at seagrass, importante ang bakawan sa kalusugan ng dagat. Yung mangrove kasi, siya yung nagsisilbing nursery or tsaka breeding ground ng mga isda at iba pang aquatic organisms like crabs and other shellfish. Doon muna sila habang nanginginain at lumalaki bago sila pumalaot pumunta doon sa open ocean. Ngunit ang mga bakawang ito ay nanganganib rin. Kino-convert siya into other uses. Yung mga malalaki na kinakahoy siya, ginagawang uling, ginagawang gamit sa bahay. Tapos yung iba, ginagawa siyang for fish pond. Ang lahat ng problemang nakikita natin sa Burias-Ticao Pass ay sumasalamin sa kalagayan ng karamihan sa mga karagatan ng ating bansa. Kailangan na natin bigyang lunas ang problema na kinakaharap ng ating karagatan. Kailangan na rin nating itigil itong illegal commercial fishing dito at kailangan na natin bigyang kaukulang proteksyon ang yaman ng ating mga dagat. Ang yamang dagat ng bansang Pilipinas ay may hangganan. Kailangan nating pangalagaan ito ngayon para sa kinabukasan ng ating bansa. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisa batas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Supported by the PCTA.
unang panahon, kay gandang pagmasdan, beldeng kapaligiran, simoy ng hangin, kay sarap lang hapin, at walang polusyon, saan man tumingin. May pag-asa pa ba, kayang tatanawin, maibabalik pa ba ang sariwang hangin? Mga huni ng ipon, maririnig pa ba natin, maibabalik pa ba ang berdeng tanawin? Tayo lang kumilos mga kaibigan, tama ng pagsira sa kapaligiran. Nasa ating kamay ang kinabukasan, susunod na lahing ating maiiwan. May pag-asa ba, aking kaibigan? Magsama-sama tayo sa iisang hapag. Ang pangalagaan ang kapaligiran sa pagpapatnubay ng buong may kapal. Tayo lang kumilos mga kaibigan, tama ng pagsira sa kapaligiran. Nasa ating kamay ang kinabukasan, susunod na lahi nating maiiwan.
Habitat for Humanity uses tin cans to collect donations from the public. Through a simple design innovation, we're adding a new meaning to the can. More homes, more communities for people in need. Every coin that you give is a plus to humanity. Bahay paulit-ulit araw-araw. Tayo pong nandito ngayon sigurado nagkakasundo na kailangan maisaayos na ang ganitong sistema. Lahat po tayo gusto ng pagbabago. Change is long overdue. But we cannot come up with urgent solutions if all sides are not on the same page. Kung may hindi nagkakaintindihan, we believe that the transport strikes that have affected our commuters lately would have been prevented if we provided more avenues to sit down together and stop them. This committee therefore hopes that through this hearing that we conducted, even during our recess, yung aming makasamahan po ay nasa probinsya, yung iba po umaattend ng mga summit sa labas ng bansa, pero andito kami ngayon para clarify the real issues and determine the right solutions. And in order to do that, allow me to contextualize the problem we have at hand, transport sector. Ano po yung painful and inconvenient truth na ito? Let me quote from our Naga Pinas book published in the 16th Congress. The inconvenient truth is that the Philippine transport system, rather than focusing on doing what it ought to do, which is to move people and goods, is being maintained and operated in a particular manner and to a great extent to sustain the livelihood of people. In other words, our land transport system does not prioritize commuters and sustainable mass transit. Instead, we have a transport system that compromises and one that is nakikisama at the expense of the very thing which it is supposed to do, to transport. It appears that our existing land transport system is designed not with the prime objective of transporting, but to be a palliative solution to the present condition of the majority of our people. We do not seek, however, to discredit the role of the transport sector as a source of livelihood. After all, marangal po maging isang driver o operator. But we need to consider and express this inconvenient truth so that we can revolutionize our transport system while taking into consideration the welfare of our operators and drivers. Dati pa man, ang committee ito ay para sa pagsasaayos ng ating transportasyon, pero gawin lamang ito habang isinasaisip ang mga taong maaapektuhan. And you can see this stand of ours reflected in House Bill 6425 or Traffic Crisis Act. Under the bill, you can see the many systems, mechanisms, and processes that we have put in place to revolutionize the transport system. Harmonization of our traffic laws, rationalization of PUV routes, PUV modernization, etc. We believe that with these systems in place, we can give immediate relief to the traffic-stressed public. But under the same bill, this committee was also the first in providing a social support mechanism for the drivers and employees of PUVs who will be displaced by route rationalization and the other reforms we need to implement. The social support mechanism we came up with is comprehensive and includes
financial assistance from the DSWD, priority training by TESDA, assistance in job applications by DOLE and POA, separation pay as mandated under the Labor Code, and scholarships for legal dependents of affected employees. In addition, PUV operators shall be compensated based on the number of units to be affected. There is also compensation for loss of income and financial assistance from the DBP at preferred rates to enable them to modernize their units. Hence, no one can accuse this committee of not doing its homework in revolutionizing our transport system on one hand and considering the plight of our PUV operators and the drivers on the other. With that said, we want to know if the DOTR has taken a similar stand in the implementation of its PUV modernization. We are not saying it is wrong. We are supportive of modernization. But what we want to know is if this is the right solution and the welfare of our PUV operators and drivers was considered. It appears, though, there was a lack of communication on the part of the DOTR and LTFRB. Hindi maliwanag ang mga bagay, hence the prevailing confusion. That is why we want to establish here the facts about the PUV modernization program. Paano po ba ang implementasyon ng programang ito sa buong bansa? Magkano ang loan facility? Ilan ang kayang pautangin? Ilang jeepney operator and driver ang maaapektuhan next year? Magkano ang amortization? Magkano ang subsidy? Nasa 2018 budget po ba ito? Anong mga ruta ang maapektuhan? Saan po i-deploy ang mga bagong PUV units? Paano po ba makakabayad ang mga taong pauutangin? Napag-aralan niyo po ba kung magkano ang kailangan kitain araw-araw para makabayad sa utang habang may pagkain sa mesa ang mga maapektuang operator at driver? Magkano ang magiging pamasahe? Let us establish these facts here and address the confusion once and for all. But I would also like to take this opportunity to remind everyone that PUV modernization is just a portion of the solution to revolutionize our transport system. In fact, it is our position that before the government can push through with a PUV modernization program, it must have been able first to rationalize our routes. Bakit po? Rationalization of our routes will help us determine the demand in particular routes and decide on the type and number of PUVs that will service such demand. Sa madaling salita, masasayang po ang perang uutangin kung hindi natin alam ano ba talagang klase at ilan ba talagang unit ang PUV ang kailangan ng isang ruta. Route rationalization, therefore, precedes any PUV modernization program. As I end, I want to share a bit about the Singaporean transport experience, which had been shared to us to the DOTR as well. For your information, the Committee on Transportation, headed by this representation and accompanied by Representatives Johnny Pimentel, Jojo Unico, Bayani Fernando, and Edgar Mary Sarmiento went to Singapore to make an observation on what is happening there with respect to transportation. Singapore started with chaos on their streets, just like us. Habang ipinapakita po yung video sa amin, naalala ko na halos at one point in time, pareho ang sitwasyon ng Singapore sa Pilipinas. They too tried many ideas to provide the right transport solutions. And now, they are reaping the results. You can literally see order in their public transport system. For one, I can say that what made the difference is their scientific approach on transport solutions. They have invested much in the collection of traffic data so that their transport policies are grounded on reality.
Hindi haka-haka, kundi pinag-aralan ang bawat hakbang ng kanilang gagawin. In the same way, we need to be backed up by data in the rationalization of our routes in the subsequent modernization of our PUVs. We need studies, and I hope that our transport agencies will do their homework. With that said, we may now proceed to the formal hearing. Sabi, ito po ay malaking dapat harapin, pero wala po siya ngayon. Ang issue po ito ay dapat malutasan at para sa for the comfort of everybody. Pwede po bang malaman kung nasaan ngayon si Secretary Tugade? Thank you very much. I'd like to convey his apologies for not being able to attend the hearing this morning because already preset appointments which are equally important. He realizes the importance of the issues on hand this morning, and in fact, during the 2 days that the work was suspended for government offices, he was actually addressing the problems brought about by the transport strike. Unfortunately, he has appointments right now together with some of the diplomatic sector ambassadors regarding transport projects which are equally important to the department. He realizes the importance of these meetings and he apologizes. Sana po maintindihan po ng ating mabutihing kalihim dahil alam naman ho, dahil recess po kami, ang karamihan ho sa amin may mga importanteng lakad papuntang mga probinsya at pupuntang out of the country. Pero isinantabi nila ang kanilang plano dahil sa palagay namin mas malagang bagay na dapat harapin ng ating pamahalaan ang problemang ito. Opo, Mr. Chairman. Sa katotohanan po, sinabi ko na na-realize po niya yung importansya nitong hearing na to, kaya pinapunta po niya lahat ng heads ng agencies na relevant po rito sa issues na pag-uusapan natin ngayong umaga. And he believes that all of them are equally capable of answering the questions that will be posed during the hearing. Okay, we now move ahead. So, who would like... Good morning, Mr. Chair. We are taking off from the draft traffic crisis bill nung ginagawa po namin itong PUV modernization program ng gobyerno. So, as mentioned by Chairman Sarmiento, may mga recommendation na on that traffic crisis bill that we deem very appropriate for this transport modernization project. Number one po talaga dyan sa aming programa is the route rationalization. Nabanggit niyo po yung the need to address transport demand, no? Ang commuter demand, and the need to put up equally responsive number of units, no? And appropriate mode of transport sa bawat ruta ng sa ating mga kalsada. What we have now in our current system is that we have oversupply in some portions, oversupply of units, but in some portions of the country, we have inaccessible public transport, no? Lalo yung mga far-flung provinces natin. Kaya nakita natin, yung mga commuters talaga ang nagsasuffer. So, primordial to this PUV modernization is the route rationalization program of the department. So, ongoing po ngayon ang study ng departamento on the route rationalization for Metro Manila. We will finish this study by November. Katulad nga po ng nasabi namin, we are looking for appropriate mode of public transport base sa public transport demand. So kung yari ang isang ruta, sabihin natin jeepney route siya ngayon, pero ang public transport demand necessitates na i-upgrade into higher modes of transportation, mass transportation, yun po yung ating i-recommend doon sa ruta na yon. And tinitingnan din namin yung appropriate
supply of units. So kung ano po yung tamang number of units base sa talagang passenger transport demand. So ongoing po yung Metro Manila. We have engaged experts from UP Diliman to do the public transport route rationalization for Metro Manila. Ongoing din po yung Cebu. We have partnered with JICA to do the route rationalization for Cebu. Early next year, around the first quarter next year po, magsisimula yung formal route rationalization for Cebu. For Davao, tinutulungan po tayo ng Asian Development Bank to come up with a high modernized public transport system for Davao. So ongoing na rin po ang kanilang study for Davao, and they currently have drafted the proposed routes already for Davao. So ongoing po ang aming coordination with the city government of Davao for the route rationalization being done by Asian Development Bank. Then for the rest of the country, ang approach po na tatahakin ng Department of Transportation, since very limited po ang capacity, internal capacity ng DOTR to do route rationalization for the rest of the country, we are tapping the help of LGUs to plan for the route rationalization for the rest of the country. Pero alam natin na very limited po yung capacity ng mga local government units. So prior to this route rationalization of LGUs, we will be doing capacity building for local government units. Iikutin po namin yung mga LGUs para turuan sila kung paano gawin itong route rationalization. We all know that public transportation is very dynamic. So kailangan talaga ang the need for local government units to address this public transportation system, katulong ng DOTR. And at the same time, we realized that may mga talagang political concerns na rin-raise ng public transport sector with regards to local government units dictating on the routes. So nandun pa rin po ang aming check and balance. LTFRB will still be the one who will be issuing the public transport franchises. Tumutulong lang po ang mga local government units sa pag-identify ng mga ruta ng public transportation. Okay? Doon po sa ating social support mechanisms, exactly what the chairman has said and what the committee has drafted for the traffic crisis bill, nandun po ang social support mechanisms dun sa aming programa. In our 2017 and 2018 proposed budget, nandiyan po yung training and social assistance that we will provide to affected jeepney operators and drivers. Andyan po ang aming planong makipag-engage sa TESDA for training and social livelihood assistance, DOLE, and DSWD. So we will be signing memorandum of agreements between these agencies para i-pursue yung mga trainings na kailangan ng mga drivers and operators para mag-upgrade to the current system, to the proposed system that we are proposing. So nandiyan po yung mga mechanical training and livelihood training para sa mga affected jeepney operators and drivers. On the financing, we're glad that you have also invited yung DBP and the Land Bank. They would be glad to inform you of their proposed financing package for this modernization program. Yun po. Salamat po. Any addition coming from LTFRB? Good morning, Mr. Chair and members of the Honorable Committee. Magandang umaga. First of all, we welcome the invitation and we appreciate the fact that you have given this forum not only for the committee to hear
the side of all stakeholders, but more importantly, giving us a venue for everyone to talk in dialogue about such a very important issue of national impact. So, ito palagi kong sinasabi that the only way to go in terms of resolving such a issue that impacts across the country and as complicated as it is through dialogue and discussion such as this. No? Hindi po, kung pwede lang, hindi sa daan. Kasi po, yung tinutugon natin dito na modernization program, para po sa commuter. Kung magta-transport strike po tayo, ang napipirwisyo, ang commuter. Kung meron pong mga issues, problems, concerns coming from specific stakeholders, mas mabuti na daanan natin dito sa mga ganitong dialogo at diskusyon. It is not to say, however, na wala pong consultation na nangyayari. Marami na po. Before, during, and after the launching and signing of the Department Order 2017-011 last June 19, marami na pong consultation ang nangyayari. Not only with concerned stakeholders and more specifically to operators, whether they be bus, taxi, UV, PUJ, even trucks for hire, as well as school bus service. We have been doing that all across the country. So it's not only dialoguing with specific groups of operators covering specific modes of public transport, kundi geographical din po. No? We have gone to Mindanao, Visayas, Luzon for these consultations. And as I mentioned, meron din mga specific dialogues na ginagawa, no? Kagaya ng mga nakikilalang public transport groups, kagaya ng Pasang Mazda, Pedjodap, Acto, Stop and Go, and even Piston. Because I would like to say that even Piston po. In the regional consultations in Davao and Cebu, as well as in Manila, they were there. So it is not to say na hindi po sila sinasama sa konsultasyon. Kung sasabihin nila na kulang pa, we have been very open about it. The last time po na nagharap, no, yung LTFRB through board member Lizada with George San Mateo was right in front of the gates of LTFRB when they were protesting this modernization program. Lumabas po si board member Lizada at kinausap si George San Mateo na kung pwede, mag-usap po tayo sa loob para maintindihan pa natin lalo yung issues nyo at saka yung programa ng gobyerno because we need to bridge the gap as what the Honorable Chair mentioned. That is the only way to go insofar as to understand this. And so on those specific issues, I'd like to affirm absolutely yung sinasabi nyo po na yung route rationalization, if I got it correctly, precedes, I have to emphasize this again, precedes any modernization program. Personally, I'm one who is very much in a hurry because, alam mo, pag tumatagal sa gobyerno, lalang tumatagal lalo yung mga pag-implement ng program. This is one thing na kailangan. Yun nga sinasabi na even just for identifying routes, overserved, underserved, and for that matter, new routes. And I would like to emphasize this also, yung new routes po will certainly be there because of the long-standing moratorium for more than 14 years. So I would not be surprised that there have already been a lot of new routes. Hindi lang na-identify. That's why we need a technical, rational study. Hindi na tayo babalik doon sa dating gawain o sistema na yung operator, siyempre, kung meron siyang, may isang negosyante, nakikita niya yung pangangailangan, makakapera siya, maraming tao naghihintay sa daan, pwede palagyan ng jeep or bus, pupunta sa LTFRB para kukuha ng prangkisa. And that has been the case for many, many years. And so what I'm saying is that it is operator-initiated. It's time for government to hold firm the problem and address it correctly. And it is not just the executive side.
And if I may say, it is not just the OTR, it is not just the legislative department of government. Everyone else should be on board. And as mentioned in earlier hearings that we had in the House, hindi lang po ito programa ng DOTR or ng LTFRB. Lahat po ng ahensya ng gobyerno cuts across, as mentioned, as regards financing, nandun po yung DOF. As regards social support mechanism, andun po yung TESTA at saka DOLE. As regards modern jeepneys, andun po yung DTI for Philippine standards on what a Philippine jeepney or jeepneys for that matter, because hindi lang isang model, maitatalaga dun sa daan. We're looking at route planning, on from which we need to recognize that the expertise of some institutions, mainly academic as well as our local and development partners. No? I can name Ateneo, Lazal, UP, even Mapua is also helping out here, as well as international partners like, as mentioned earlier, Asian Development Bank. 2 minutes more. And JICA.